Ang kagandahan dito, boss, eh wala masyadong wala nang intro intro to eh. Ito na 'yon. Ah, okay. okay. Better, better. <laughs> better. Kasama ko 'yon. Ay nako. Ang pinaka matagal ko nang hinahunting. Well, hindi naman siya mailap si Boss rata, Busy lang talaga. At uh, pares lang din kami busy. Pero ganito kasi nangyari, guys. Nung nandun ako sa may Bali for IESF yeah. noong December, nako, nagkaroon na rin ako ng chance ang ma si Boss Rada mula sa back then Blacklist International slash Seaball ng time na yon At uh, sabi ko, yung interview ko sa kanya, hindi pwedeng hindi maging podcast. So thank you so much, okay. boss. Yeah. You're sa, You're welcome. Yun, magbigay ng oras. Handa ka bang magkwento ng mga malupit na bagay ngayon? Yung na nga, eh, uh, parang gabi. ano, nagdalawang isip ako eh. <laughs> Pero sure, sige. Kung anong maalala ko, ge. let's okay. go. Okay, so Just a brief introduction. And uh, stop me pag meron ako mga maling nasabi dito. Okay. Si uh, Boss Radha ay naging part ng Blacklist. Most especially dun sa uh, memorable na M3 run ng Blacklist. And way before. At ikukwento naman niya sa atin kung nasan siya. Um, Kung ano yung kwento niya pala, I mean. But now he's uh, no longer part of Blacklist International. Yes. Nagbigay na siya ng kanyang malipit na me message na kahit ako ay nagulat dun sa mga pictures. Na, at sa totoo lang, nagulat ako noong na nangyari yun. And uh, I, I felt na, nako, um, may mamimiss na malipit ang Blacklist International family. So, ayun, um, can you at uh, introduce yourself to us apart from what I just said? <laughs> medyo medyo na ano ako nahirapan kagad ako i-compose <laughs> sino nga ba si Rada well uh paano ba noo introducing sarili ko well yeah uh, i'm a former general manager of Blacklist mm -hmm. uh, i was there for almost four years, or actually exactly four years uh, kasi uh, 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 before before Blacklist then i guess uh, nasa dekada din ako sa BPO uh, mm. and then uh, there was a time na very funny enough Uh, I was just invited from Tier 1 kasi nag-comment lang ako dun sa sa video YouTube uh. video ni Try. So yun, uh I guess me, ano lang eh, simpleng tao lang din naman ako. Wala naman ako masadong particular na parang highlights pa sa career ko, pero yeah, rada is rada and mm -hmm. I guess what really makes it uh, Uh, what makes Rada Rada is I guess yung blacklist na lang. Yun na lang siguro. Mm. yun. At, eto kasi siguro um, kaya kaya ako talaga ano eh, na nagbigyan ng, ng oras sa sarili ko na interview at habulin ka nun. Na sobrang saya ko nung nandun ka nun sa may Bali kasi mm -hmm. finally ito makimit ko na kasi relative to that dahil din sa pandemic ganun hihira ka talaga makita. Ah, yeah. At actually nag, kahit maganda po ako sa content sino tong radan na <laughs> lagi sinasabi mo tang wala wala ko wala, lumalabas. <laughs> o oh, tas yung, pic, yung profile picture mo puro post ng ibang tao yeah, na <laughs> picture tama, mo. Tama. So, um, ganito kasi um, ang ma mabilisang ang kwento lang din guys for sure, narinig nyo nang na-mention yung name ni Boss Rada by VYs, for example, or the uh, by the team. And then, when I was able to talk to Onik, sabi rin nila ganun, meron kasi daw silang cold coach, life coach na si Boss Rada na tumutulong sa kanila nun. Then ito, oh, merong, ito nga yung comment ni Boss Trek, eh, no? Oh, shit. So, Ayan, oh. Yeah, no? <laughs> oh, yeah, okay, okay. Yeah, oh, Parang something about visualization or yeah, something galing-galingan pa ako dyan. oo oh, nilink <laughs> li natin to guys pag ano doon sa sige, bahala sige. yung editor ko dyan. ayan na naman ako doon sa edit ka dito oh so parang uh, ganun about performance mm. which yung uh, naalala kong um, background mo kasi is syempre as a BPO si boss pero before that naging part ng quote and professional Dota 2 team noon. Ah, yeah. Or mm-hmm. Dio time nung mga panahon. Ah, hindi kasi nung, yung sa Dota na yan. I mean, way back din kasi sa sa edad ko siguro. Hindi <laughs> nakita i hindi nakita <laughs> <you> <laughs> age, I mean, <laughs> I mean, I mean sa edad ko way back mga 2006 I guess kasi <laughs> doon na nag-start yun eh. Ah, uh, Ragnarok days, and then after Ragnarok, biglang... syempre kapag umay ka kasi may mayroong mga tower defense. <laughs> and so, Warcraft pa noon that time. Uh -huh. And then, suddenly, parang biglang nauuso na lang sa computer shops yung mga... Yan, Dota. Uh -huh. So, parang... syempre as a Parang hindi pa nga natin... Hindi pa nga natin ganoon kagamay na parang competitive pala tayo mga Pinoy eh. Uh -huh. Pero way back then, ayun na yun. Doon na ako na ano na addict, kumbaga. Uh -huh. Typical sa... sa high school or college student way back 2006 up until 2012 ata yung mga mm. gano'ng uh, dayo, pusta, ganyan. So yun, dun, dun lang din ako na. No. Kaya parang sa akin, galing talaga ako sa tambay lang ako sa computer shop. Mm. Ganun. Kasi talagang yung sinasabi nila na parang 8 hours lang, parang 8 uh, uh, hours yung tinatagal sa computer shop. Hindi. Rookie number siya. Parang dapat 16 to 24 hours talaga uh. kung kayo matulog sa computer shop, patutulog yeah. sa computer shop. Tsaka ano yun, uh, ang survivability yun, kailangan nananakay ano ka para meron kang pangbayad. Exactly. Yan. Kasi <laughs> bayad, bayad computer yun. O oh. kaya kahit yung mga extra mo, pangkain mo na yun doon. Oo. Oh, eh. oh, Galing. So, um, also, mukhang fan kaya ta ng sports and psychology. Just basing dito sa comment mo. Uh, hindi naman sa fan ng sports. Pero, uh, yung main sports ko siguro kasi uh, influence na lang ng, ng parang uh, circle ko ng that time. Mm -hmm. Nag-table -nag tennis kasi ako. So, ah. I'm not into basketball pero cloud chaser lang siguro or cloud, cloud lang lang ako kung bandwagon pala rather uh -huh. na kung sino nasa finals <laughs> sige yun na lang yun uh -huh. na lang uh, Lakers man yan or Miami man yan yung mga ganyan so pero sa side kasi uh, by, by profession uh, nurse Mm. So technically parang yung yung parang nagustuhan kong subject by that time is siguro more on the psych part, mga psychology kasi syempre nakapag duty yeah. kami sa mga ano sa mga hey, mental health facilities and at the same time parang yung yung mga professor professors namin by that time parang talagang medyo nag, nag ano nagkaroon ako ng interest na i i check ano ba meron sa psychology. So, mm. so then which kind of makes me think na siguro ay nagtumaas din yung Role mo or yung position mo as uh, part of BPO industry, parang nagkaroon ka ba ng management slash leadership role? Kasi parang ito yung uh, I figure ay no, out no no no, eh. uh, napakalayo kasi ng course ko sa ah. sa corporate world eh, so parang hmm. sa akin lang din. Way back then, siyempre. Uh, hindi ko naman sa eto uh, ito kasi usually sinasabi sa, sa sa batch namin or sa generation namin na parang during that time we're the victim of oi mag nurse ka kasi maano yes, parang yes. mataas yung chance sa <clears throat> makapag abroad and then ganun. You know. Tama, tama. And syempre sa sobrang dami na nag nurse <coughs> way back then mga 2008 2009 yung pag graduate mo mamimili ka lang mm. if if ever na okay kasi pausbong na rin yung call center noon eh mamimili ka kasi ah uh, yung ayong uh, pag nurse ka nag-volunteer ka pa and then maghihintay ka pa ng mga 6 months and then ang magiging sweldo mo lang by that time ay guess mga 4 to 8,000 depende. Sorry, mm. na sabi ko yung mga ano mm. ah, mga oh. figure ah. Pero pag nag-call center ka kasi, mati kaya nasa 25k which 30K, is then sobrang taas. Laki na noon, 25. sobrang laki na noon. So parang I just decided na parang ako yung personality ko kasi maluho ako. <laughs> <laughs> so parang ay, hindi ko kaya at mabuhay sa ganong ano lang, sa ganung oh. range lang ng sweldo. So yun. And then eventually parang hindi naman sa nagustuhan ko pero there were there were a lot of people na nagkaroon ng interest sa akin to mentor me. Mm. So, parang in terms of management, leadership, actually people management. Kasi, syempre, parang may part din sa akin na medyo sensitive ata ako sa part na kung paano ko kilalanin yung isang tao, paano ko basahin yeah. yung isang tao, and eventually, dun, dun, nilabas nila yung gano'ng ability ko. So, mm. there were a lot of potentials na nakita nila noon, and yun, I guess, nagagamit ko ngayon. Oh, speaking of, ayan. Ah, well, mamaya pa na natin. Mamaya <laughs> ako gusto itanong yan. Kasi, na-jump na, na tayo. Ilang years ka ulit sa industry? Uh, saan sa BPO, BPO? Uh, almost a decade na almost a decade there it is and then entry ngayon um nung mga time na nasa BPO uh, na nonod ka ng ML ganun ba yon or uh, <laughs> patapos na kasi yung career ko noon kasi nalipat na ako sa esports noon siguro mga way back 2017 ata 2018 from Dota, Dota 2, parang oh, uh, ang ang ano parang ay, hindi actually League of Legends pa ata uh, at that time na parang medyo medyo may may, may ano may similarity. Uh -huh. so, naglalaro kami casual, very casual lang. Mm -hmm. Nakakapaglaro pa ako noon kasi inaasar nga ako ng mga uh, ng blacklist before kasi ang alam ko lang gamitin Yuzong ba 'yun? <laughs> mga ganun. ay, hindi ni Yuzong ano, sino 'yun? Yung Uranus. No, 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 yung may Zilong. Zilong, yeah, Zilong. Zilong. So, uh -huh. Yuzong tuloy. Ayun, ayun. Uh -huh. Eh, ay, 'yun lang naman talaga alam kong gamitin eh. So, uh -huh. parang 'yun lang 'yun. Never akong Never ako naging ano uh, competitive sa ML. Yeah. Sobrang sobrang wala akong masyadong alam doon technically. Kasi kapag yeah. nagkaroon ako ng maraming alam doon, uh, ano ko, mamaruo. Kumbaga nagmamaroon ako lagi So pinigilan mo na 'yung sarili mo bago yes. ka pa. Yes. Okay. Ngayon, ang uh, pinagtataka ko, what led to that comment noon sa Ah, ano, dyan? ah sa moment na 'yon. If I remember it right kasi that that uh, YouTube video from Trike, ano 'yun eh, more on parang nagpo-provide siya ng insight or Actually nag parang parang nag nag ano sa nag uh, gusto niya mag mag-share ng something na na dapat gagawin to ng mga kusinong man uh, tinuturuan niyo nan uh, di ko sure kung talent or casters eh okay. so and uh, parang sa, sa sa palagay ko during that time nahihirapan siyang i-translate yon to a lot of people and there's really mm -hmm. syempre lang sa corporate world tayo di ba and uh, coaching is one of the parang main tool para talaga ma-activate mo yung employee mo So ayun lang, in specify ko lang doon kung ano yung mga specific na uh, uh, vis about visualization. O, kasi you have to visual, ipapa-visualize mo talaga, eh. parang mm. there's the, parang you can't go wrong on on uh, parang if you want someone to learn, ipa mo na lang kaysa yeah. yung sabihin mo lang. There's a lot of parang kasi ano, parang learning types. Yeah, yeah. May auditory, It's, may visual, visual, may mga yeah. ganyan. So parang Uh, sa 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 panahon na napanood ko siya, parang ewan ko, napaka-active ko siguro noon, parang sige, oh. type lang ako. Napaka-normal pretty much oh. normal, typical comment lang. Oo. Oh. Tapos biglang pinatulan siguro para oh, ratuwa si Trike parang ayan, diyan mm. na nagstart nag-start. Diyan nag, nag talaga 'yung parang opportunity na nabigay sa akin, not only by Trike but also for the esports industry. Yes. So, talaga, ano, randomly nakita mo na yung video? Oo, oh, kasi ano ran, eh. Alam mo yung parang ano? Parang yung nanonood ka lang sa YouTube and then ah. may parang recommended yeah, yeah, na yeah, yeah. mga video. Ganun oh. lang siya. Kasi parang never pa naman talaga akong nag sa tier 1 that time kasi hindi ko pa sila ganun kaalam. Na, na, familiar ako kasi sa ESGS that time. Parang nag-ano yeah. na sila, nagkaharoon na sila ng mga... Announcement, ah. Companion. So, yun. oh, nga, no. sa so, ESGS actually yung first announcement ng blacklist and everybody ah, was, so, you yeah, oh. uh, know, ESGS nga yun. Anyways, um... So... Paano nangyari to? Paano ka nakapasok ng blacklist? Naghahanap ba sila ng gaya mo? or How was the conversation or were you interested? Good question. Actually, it's not blacklist yet uh, during that time when I was invited ah. or when when I tried to reach out. Uh, parang more on naghahanap lang sila ng someone na uh, parang quality assurance pa yun eh. Kumpaka ma-check lang yung sistema na pwede. Uh not wow. only for tier 1 kasi parang hindi ko sure kung ano rin yung Paano rin ako na-profile ni Trike that time eh. Pero uh, nagulat na lang ako kasi syempre from the corporate world Na parang ang dami mong hinahandle na tao Biglang ipupunta ka sa isang uh, bootcamp Na ang handle mo is yung mga professional players And I started actually from Amplify pa Wala pang, yung right. esports division pa ni Tier 1 nun is Amplify right. And uh, funny enough kasi parang yung mga medyo familiar faces yung nakita ko doon sa ano sa kasi ayo ay handle Dota 2 uh -huh. that time sa Amplify so parang na, parang nagulat na lang ako nandoon yung mga familiar faces na kunyari si Lakas, Celerio, kasi sila yung mga parang kahit papaano during Dota 1 Uh, kilala na eh. So, oh. parang okay sila pa rin. Tapos si Jeyo, sa pa yung parang, un sa EG pa yung Evil Geniuses, parang right. uh, TI2 or TI3 ata na naging, naging part siya ng The International. So, oh. parang mga bigatin talaga. Kung baga seryo, ay seryoso to. Oh. So, sa akin, parang ang sinabi lang ni Trek doon, parang binato ko sa, ano, sa, uh, sa dagat. Ganyan. <laughs> biglang, hindi, bahala ka na diyan Kung ano ba, ano, <laughs> ay, sorry, okay lang. Mag, mag, ano na sistema, parang ganyan. So, mm. parang doon dumat, dun, dun, uh, dumating yung time na, Ah, okay, sige. Ang ang hirap lang sa akin na na, na parang paano nga ba gagawin to kasi yung katawan ko naghahanap ng uh, kung ano yung trabaho kasi ano yun eh, Friday uh resigned from the BPO okay. <coughs> sorry and then Monday ano na uh, yun kagad huh? so imagine from a lot of people just to five uh, people uh... and ayun pa yung mga professional players, s'empre hindi naman sila nagkaroon na experience sa pumasok sa trabaho right, sa right. mga sa normal na trabaho sa regular job diba parang so paano to Uh, Anong klaseng leadership 'yung ibibigay ko dito? Anong klaseng uh, persona as yeah. a leader 'yung dapat mong ibigay dito? Pero yeah. Ayun, ayun eh. Doon nag-start si, si Rada pagdating sa, sa esports e siguro. Kasi yeah, talagang yeah. tinulak na lang ako bigla doon tapos <laughs> gawahan ka ng sistema. And actually, there was, ano, there was a milestone during that time kasi we were able to reach the regionals eh. Kung na, ayun na yung part na, ah okay, ito na pala yung, ano, yung, yung part na sa Dota 2. Siyempre, kahit pa paano nakapag-Dota tayo, uh -huh. medyo familiar na. Uh, kaya lang, hindi, kami nag, uh, hindi na kami umabot doon kasi yun na. Medyo dumating na rin yung mga part na parang ang dami ng mga struggles or I guess mm -hmm. challenges na, na hindi ko pa alam uh, gawin that time yeah yun pero uh, i guess those experiences ay na rin halos yung nagamit ko when uh, uh, when they got me back to blacklist kasi okay. what happened was nung time na uh, nasa Amplify ako noon mm. uh, yun na rin yung part na nagano na, pandemic sakto no, no, 2020 na 2020 oh, okay. and what happened there was uh, kay, uh, from from amplify since parang na nawala na yung Dota 2 team namin kasi nga pandemic Ah, uh, pumunta na ako sa Tier 1 mismo. And I got allocated or at I I got uh, designated sa uh, Human Resources or sa HR. So doon doon yung part na parang okay at least may mga contingency plans tayong ginawa sa bla uh, sa Blacklist sa sa Tier 1 kasi during that time it's pandemic. Oh. So, doon din kami halos uh, gumawa ng mga ways on how to, you know, help the company to yeah. still strive or survive. That but time. hindi mo sinukuha nun kasi definitely mga harsh times yun eh. Sige boss, ano, yeah, yeah ganyan mo, tas ilock mo dun sa Michael. Ayan, sa kalama. Ayan. Ayun, ayun, ayun. Para bahalan siya. Ayan. Ayan. Okay. Yeah, go. Yan, no? So, but hindi mo sinukuha <coughs> yung... Uh, during that time kasi, ano eh, parang gusto ko pa yung ginagawa ko and in so super good sa sa tier 1 ano uh, mga panahon na nakikilala mo pa lang sila kasi parang lahat naman lahat naman kami doon parang uh, hindi pa ako personally hindi ko pa sila kilala pero it's really cool to be in uh, to be part of that ano to, of that uh, organization kasi mm -hmm. ano eh uh, lahat bago sa akin and at the same time para alam mo yung para ah, okay ito na pala yung ano yung gaming uh, parang gaming culture hmm. na na nabibigay ng isang organization kasi again pagdating sa corporate world lahat seryoso lahat KPIs lahat numbers <laughs> ba? Diba? Yeah, tapos yeah. may pang particular hours ka pa uh -oh. eh dito parang may may kahit pa paano privilege ka na uh, mag-work uh, depende sa kung ano yung oras mo at at the same time syempre during During the time na nagbibigay tayo ng mga contingency plans Or gumagawa tayo ng mga ways to survive the company Eh talagang naniniwala sila They gave yeah. they gave all the trust nung time na nasa HR ako noon And yep. eventually when uh, Blacklist uh, was uh, created uh, I believe it's pa paubago pa noon After a year, uh, he left And then that's the time na Trike decided na O, ikaw na to yep. Parang ganun Yeah, which is 2021 yun ay naging part ka na. Oo, oh, actually, oh. ano, uh, mga November, December of 2020. Ah, wow. Uh, okay. Kasi si Pao Bago left uh, December of 2020. So, na-meet ko na sila, yung yung team ng Blacklist nun, okay. ano palang, MPLI pa lang ng 2020. Hey, wait lang. Kung 2020 na pag-alis ni Pao Bago, lalo kasi, I can fairly remember this, yung huling move ni Pau Bago, or hindi, I mean, I cannot say this by the way, pero yung isa sa mga huling move na ginawa niya was to acquire VYs. Yes. And doon kay Kyrie. Yun yun, di ba? It's a trade, yes. Ayun, ayun, yun yung huling yeah. step. Kasi never ko nang na-meet si Kyrie personally. Pero uh, during that time, ayun yung parang ongoing negotiation na between oh, the two organizations. And nung mismo pag-step in ko sa bootcamp ng Blacklist, VYs na yung nakita ko, hindi na si Kyrie. Mm. Grabe, um ito yung ano uh, pinakamalaking trade sa buong uh, MPL history noon was season bago mag uh, after season 6. Yeah. Nagkaroon ng result result sa um nangyari sa Black sa Onik, 'di ba? And then of course Blacklist then rising si quote-unquote full clip noong time na yun. And then nakakabaliw siya kasi one for two yung naging trade. Parang mm -hmm. ganun yung talagang uh, pinakamalaking news doon. So Uh, pagdating mo doon, ito na nandito na sa may blacklist The real question now is, ano na yung ginagawa mo for blacklist nun? Ah, so nah. what is your quote-unquote role, kung meron man? ah <laughs> Okay, so during that time kasi, since uh, si Pao Bago was uh, <clears throat> uh, the one being in charge sa uh, Esports Division and on Tier 1 Which is siya yung Chief Gaming Officer mm -hmm. So technically, parang ayun yung uh, finil-in kong spot pero parang uh, during that time kasi we had a talk with uh, uh, uh yung yung talk namin ni ni Trike is more of wala naman hindi naman ako relevant sa esports technically. Kumbaga I don't have enough credentials to say na parang oy uh, yung position mo is CGO or what mm. Pero sa akin kasi parang uh, I never aim for the post but ah uh, siguro si Trike nakita niya nga yung potential kung ano yung mga possible na ma-contribute ko. Yeah. So, ang hirap. Ang, ang, daming mga, ang daming mga, uh, na, para sa akin, may set of standards na kasi ako kung paano dapat anong meron sa bootcamp, anong meron sa mga professional players. Pero dahil din yun sa feedback ng mga professional players inside, nakakasabay ba kami sa other organizations? Are we at par with them? Or uh, ano yung mga uh, parang feeling natin hindi naman hindi naman kailangan pero nandito tas ano yung mga kailangan natin na wala dito so those yeah. are the things na talagang in-identify namin and ang katulong ko halos dito si Dex Dexstar. Kasi si Dex yung unang-unang halos naging ka-close ko uh, in terms of, uh, I guess, yung part ng team. Kasi siya yung may experience din sa BPO. Actually, pati si, ano eh, si, si Bon. Kaya mm. lang, si, eh, si, ano kasi, si Dex kasi, uh, siya yung uh, reporting analyst. And during, our, during, during my, my BPO days, reporting analyst ang pinakakailangan mo sa lahat. Ah. Kasi sila yung may bibigay sa iyo ng numbers, sila magbibigay sa iyo ng interpretation of those numbers mm. and then doon mo maa-analyze anong kailangan nung nung kung ano yung line of business na, na ano mo. So same same goes to Dex. Ay hindi niyo ay hindi niyo tinanong ko sa kanya and eventually yung mga yung mga na-identify niyang kailangan niya sa sarili niya, kailangan niya para sa uh, kailangan ng sa, sa bootcamp. Uh, ayun yung mga nililay ko naman ngayon sa operations ng tier 1 para at least if mabibigay ba or if ma yeah. may execute ba natin mabuti. Those are the things na talagang kinoordinate natin to make sure na okay, paano tayo sa season 7? Parang Ooh. ganyan. So, those, ah, dami, ang dami mga intricacies, pero ay. yun lang yung nare-recall ko. Marami, sobrang dami. Oh, for eh. sure. Kasi si Dexter, noon uh, season 6, ay naglalaro pa. Yes. Uh, together with uh, Eson, noong time na yun. Sila yung, ano eh, uh, double protector ni, ano eh, ni Kyrie, nakaganon sila. No, no. Tama, uh, sila tama. Yun, Tapos, uh, ang naalala ko talaga kay Dexter, noong season 2 or 3, nagkaroon kami ng time usap Nagulat siya kasi nag excel ako noong time na yun, ng mga stats ng MPL bilang ah, okay. isang analyst. Sabi niya, uy, uh, na basta natawa siya basically kasi iyon yung trabaho daw niya. Mm. Uh, analyst daw siya. So, ang um, kagandahan dito, si Dexter, mayroon siya idea kung baga, kung paano magmanalo, essentially. Tapos, tinranslate niya into numbers. Come season 7, ganun na nangyari. So, CGO. Ano? Ano ba to Parang literal na ikaw ang in charge para manalo ang team. Is that how it is? Hindi <laughs> mm -hmm. naman sa ganun. Kumbaga, syempre, as a chief gaming officer, marami, marami yun eh. Marami, marami ka dapat uh, chinecheck or marami ka dapat uh, uh, nakatingin kung sa unsaan. Saan? -saan. Mm -hmm. Marketings, uh, commercial, ganyan. Ah, wow. Pero, hindi ko kaya yun. I don't have any skill sa marketing. I don't have any skill sa commercial. I don't have yeah. any skill to esports alone. Kumbaga, wala pa akong kaalam-alam doon. Kumbaga, hinayaan lang din ako ni Trek na matuto. Matutunan yung, yung business. Lahat yun. Wow. For, for the, parang... 3 years na nasa blacklist ako. Ayun yung part na kahit pa and and ano ano naman eh uh, willing din naman silang turuan ako from sa sa marketing, sa commercial, and then sa operations mismo sa eSports. Yeah. Pero ako ang pinaka forte ko lang yung operations na mismo sa eSports. Yung right. mismo sa commercial and sa marketing. Marami akong maraming in-offer si Trike -right na tulong para at least ma-fulfill yung role na yun right, kasi right. those are the Those are the skill sets na wala talaga ako. totally wala akong alam. Yes, yep. may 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 parang possibly may standards ako diyan, may may mga may mga certain uh, principles ako about marketing, about commercial. Pero para sa akin kasi, hindi ko siya forte and at the same time never ko naman siya naging trabaho. Kaya regardless kung ano 'yung mga 'yung mga standards ko doon, talagang tinanggal ko 'yun kasi yeah. I respect those people na nakatrabaho ko from the commercial team and marketing oh. team for Blacklist. So essentially, learn, unlearn Learn and unlearn. Tama, yes. Tama oh. yan. Tama yung sinabi. But that's the right word. You have to learn a lot of things. At the same time, yung mga bagay na hindi mo naman kailangan pero may skill set ka, you have to unlearn, unlearn. those things. Yep. Yeah. To give way. Wow. And I can assume na sobrang daming nangyaring mga kwento ng mga time na yan, no? Sobra. Wow. Okay. So, ngayon, being part of the yung blacklist, yung na, gano'ng kalaking tulong yung pagiging part ng previous industry mo. Mm -hmm. Then yung transition dun sa paghandle ng Amplify because I'm pretty sure na madami ka rin natutunan dun sa side na yun. It was also a very challenging time yeah. ng no, mga time na yun. And now, heading into Blacklist na paghandle sa kanya na for seasons and seasons, how big of that, of how big of a part yung paigin part mo ng other industry? I cannot describe how big it is. Mm -hmm. Kasi, uh, what I can only say is, big part talaga siya. Kasi, <laughs> oh. that's the only skill set that I have eh, during that time, na I can showcase uh, mm. directly to to the people that I'm working with. Kasi, ayun yung part na ang ko, ay, kay Bon pa lang, dami ko mga tinuro pa niyan about adaptive coaching, yung mga principles about how, it. paano yung, paano yung, uh, paano mo ma-identify kung will or skill yung issue, mm. anong kailangan mo para ma-activate yung mga tao. Those are the things. Kahit makakausap ko sila, deck sila, Eson. And at the same mm. time, syempre, dahil mga bata, mga bata rin sila, uh, I believe that's Edward Oheb. Uh, Wise. Wise. Yeah, sila, sila pa yung mga bata nun. Sa, ang hirap i-translate ng okay na usap ka kay Bon na okay ka edad mo lang. At, at the same time, may mga bata rin dyan na syempre dapat i-simplify mo pa. Yeah. Paano nila maiintindihan. Actually, even the numbers of ano eh, decks kailangan hindi pa nila hindi pa nila ma-appreciate 'yon and they have parang we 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 have to parang uh, set a lot of uh, examples or i guess situations na paano nila ma-appreciate yung numbers na bakit mm. dapat sa numbers tayo nakatingin and ang dami sobra so <laughs> ang dami noon can't imagine so you would you say na parang no, when you first handled them kahit sa si, si coach bond kahit sila dexter they uh, may mga kulang pa talaga sa kanila noon? Marami. Maraming kulang. Hmm. I mean, uh, going back sa question muna na kung, kung gano'ng kalaki yung part. I mean, sa BPO, hmm. syempre, uh, hindi naman yun bigla mo nalang matututunan eh. Ah uh, siguro uh, best case scenario lang yung nangyari sa akin kasi nga may mga mentors ako before na naniwala sila. And at the same time ako naman uh, I was able to parang modify it myself na kung paano ko ba siya magagamit yung mga tools and resources, principles, theories, everything na Ooh. about sa cor sa corporate na paano mo ma-activate yung empleyado mo. Yeah. 'Di ba? Paano sila mag-perform better, 'di ba? Yeah. And it's the same thing pagdating sa esports. As I guess that's the edge na meron siguro ako that time. Kaya parang uh, easy to say na parang Uh, na-activate natin yung mga players para mm -hmm. ma ma mahapag perform sila in their full potential uh, pero yung mga intricacies nang talagang andami. Uh, doon naman yung kilabon yung, yung, yung kinausap ko na sila uh, there are a lot of layers na dapat mong pasagin sa kanila para mapagkatiwalaan kanila yep. para maniwala din sila sayo kasi lahat Sorry. ng sinasabi ang hirap kasi yung sasabihin mo lang sabihin mo lang, oh, ito yan, ito yan, ito yan. Hindi. You have to show them. You have to make sure na marirealize nila yon At the same time, you have to push them na parang ito talaga yung dapat gawin kasi ef effective talaga to. Yeah. Parang hindi mo lang sinabi. Ganun. Ganun yung mga ways nun. And at the same time, habang ginagawa mo yon you have to get their buy-ins din. Yung mismong team, yung mga mismong maglalaro. Yeah. And by, by doing that, uh, there's a lot of coaching sessions. Sobrang dami kasi mm. ayun yung time na kailangan mong kunin yung buy-ins talaga nila eh kailangan mong kunin na sino ka ba para sino ka sa anong papel mo para sa kanila. Yeah. Parang ang pinaka-question dito, what's in it for you and what's in it for them. Yep. So I can I can't imagine how it is kasi V-wise very established. kaya tatlong seasons pa lang sila noon, tinitingala lang lahat knowing na sila talaga'y magaling talaga pagpasok nila dito, they came into a team. Blacklist, hindi ganun katas yung standings nila before mm -hmm. season 7. And then, mga kausap nila, ikaw mismo, Boss Rada, na sinasabi mo, ikaw, zilong main ka nun. <laughs> so, parang, ang hirap magtiwala bilang player. Uh, in fairness naman sa VYs that time, never akong, hindi ko nga alam na star player sila. Wow. And at the same time, hindi wow. rin nila, hindi rin nila pinaramdam wow. na star player sila that time. The only moment na parang ah, uh, star player pala tong dalawang to, eh, si Bon mismo. Kasi siya yung sentiment niya, hindi ko alam paano i-activate yung may star player ka na kasi uh, Bon used to just play with the roster na parang talaga mga uh, rookies. Yes. Ganyan. So, yes. Ayun yung parang forte ni Boone. Eh. This time, parang uh, we have to figure it out ourselves. Paano nga ba magkaroon ng mga rookies or mga amateurs versus may star player ka na paano mo yun? So, imagine, eh ako hindi ko naman kilala yung VYs that time. Hindi mm. ko alam yung story nila behind the, the you may trade pa nga about ka, uh, Kyrie, okay. yung mga ganyan. So, parang akin lang, De, I'm just doing my job. Ito yan. Uh, sa, sa VYs nun, hindi talaga nila pinaramdam. Uh, wow. what, they, what, what, they do is just... Uh, nanini naniwala sila kagad sa kung ano yung kaya kong i-showcase sa kanila bakit kasi professional yung approach eh napaka-professional ng approach even me i got surprised na parang ah okay eto pala yung mga previous uh, trabaho ni V eto pala dito pala galing si si Y yung mga panahon na yun so parang sa akin nag-share din ako kasi uh, ano ba during that time yung nagpakilala na ako sa kanila it just took uh, it, it took me three weeks Three weeks kasi, ang dami ko, parang first week to second week, uh, observation yon. Mm. Third week is, nag-identify na ako ano yung mga steps, kung paano sila, kung paano paganahin yung team mismo, paano, paano yung parang, kasi, Unang pasok ko doon parang nakakatamad naman dito, parang din yung bootcamp hindi conducive for training kasi <laughs> yes. parang sa bahay. Yes, yes, diba? yes. The yes. so uh. basic those are that isip, isipin mo even even yung bootcamp kailangan mong isipin paano ba siya maging conducive for training. Oh. Paano paano maeliminate yung mga uh, parang mga disruptions or yung mga mm. mga noises na dapat naglalaro lang talaga sila. Even even the slightest uh, details kung paano talaga ma-maximize yun. Oh. Ayun yung mga pinag isipan para lang talaga masabi na okay eto na eto na si Blacklist. Yeah. Na, sobrang, sobrang sobrang dami. So yung sinabi mo about dun sa pagiging conclusive kasi ako parang ano nga eh dumating nga sa point na may nagwo-work ako for a for a team mm -hmm. at gusto ko sanang ng sabihin, "Uy, what if magkaroon tayo ng training jersey?" Kasi may part ng mental conditioning daw to eh, na parang pag That's meron right. kang tamang spot, parang automatically yung utak mo tatakbo na parang ay training kaya seryoso tayo dito. So that's one example na uh dun sa dun, about dun sa pagbabago ng iba't iba pa mga stuff. but i want to get i want to pick your brain dun sa adaptive coaching kahit very quickly lang Meron ka bang uh, quick anecdote no, dito uh, uh, adaptive uh. coaching is something to do with how you will approach the the the, the person kung anong klaseng uh uh coaching ba yung gagawin mo sa kanya yeah. kasi syempre you have the data na syempre hindi ka naman makakapag-coaching nang wala kang data ay eh. right. biga hindi mo sa kakausapin nang hindi ka handa yeah. ba diba? so technically uh, si with the help of the numbers na with Dex alam mo na kagad sa skills niya eto na 'yung numbers niya when uh, it comes to uh, will ibig sabihin mga sub mostly subjective na to sa will yes. sa mga oh, yeah. sa will so ay ini observation ko observation ko observation ng teammate observation ng back end observation ng coaches That means that you also observe you like facial expressions. Yes, yes of course. And of, di lang special, di lang di lang facial expression. Talagang yung comfort level niya, stress level niya, yung mismo connection niya with uh, with his teammates. Lahat yun, lahat yun, lahat niya. And you recorded with data? Yes, of course. Kailangan eh. di ba? Ayun yun eh. Crazy. That's data why you're is, champions. Uh, da data is <laughs> para sa akin really something na would tell you if if talagang competitive ka o hindi. Yeah. Kasi without those numbers, kahit sabihin sabi mong inst instinct, masabi mo hindi, magaling to hindi still have to rely on data and using adaptive coaching adaptive coaching kasi nandiyan na yung part na uh, it's a quadrant technically quadrant wherein you have to identify yung part na yung yung behavior matrix parang ganun possible yes pwede mo uh, siyang i-relate doon pero uh, this this time kasi is more on uh, paano mo ma-identify kung will or skill issue siya uh, di ba kung skill issue siya ano gagawin mo practice ka practice. kung will issue siya usap tayo uh, di ba so yun lang yun ganun lang sa kadaling sabihin of course, pero mahirap siyang i-identify kung ano talaga yung approach mo kasi wrong action plan Mm, parang ang result nun dun s'yempre wrong uh, wrong yung para mali-maling maliy mali, mali, mali magiging resulta mo eh. uh -huh. So dapat talaga kahit pa paano. During that time siguro I got lucky kasi uh, I have those people, right people yeah. na nakakapag-provide sa akin ng insights. So I just have to just, you know, analyze the data all of this and then parang nag nag ano kalutuin uh -huh. to puzzle eh. tapos uh -huh. okay, eto na yan. Eto kay V, eto kay Y, eto kay Edward. Tapos isa-isa yan. ang ma problemahin mo na lang paano naman sila ngayon mag adjive Sobrang na-hype ako ngayon. Na gusto kong alam mo maging part ng pro team and then I'll apply all this. Wow! And thank you for that. Um, and now, medyo nagkaroon tayo ng konting uh, preview kung ano nga ba yung ginagawa ni Mosrada for Blacklist. Especially with the operation side. Mm -hmm. And um, isa pang bagay though, na medyo may konting segue naman tayo dito. Na, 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 na rinig ko more than so more than uh, I guess five people already said this to me. Life coach ka daw talaga ng team. Ah. At a certain point, yun yung term nila. There was a time where life coaching is um, na-introduce naman siya, pero parang may wrong connotation yung mga tao about life coaching. Para ka lang, uh, usually, when, when somebody says you're a life coach, wala, wala lang talaga malagyan na pwesto sa'yo. Pag sinabi na, Hit oh, ito, oh, parang gano'n kasi, ah, life coach yan. Alam mo yung, may konting alam ka sa laro pero hindi ka analyst na sobra. Mm. So parang nabigay ay life coach yan. So may grown connotation ah, okay. ng life coach noon. So ang tapos na rin ko pang kwento noon boss Ito I can't fail really remember this na ikaw daw yung sikreto kung bakit nanalo yung at maganda yung sistema ng blacklist na kung wala ka daw hindi kayo magcha-champion no season 8. Something like that. Ah, okay. So ganon. And related siya dun sa life coaching. How true is this statement? And uh, what the hell is a life coach life coach nung time na yon <laughs> grabe feeling ko ano th there's no other term kasi to to, to parang mm. call it na parang this life no more coach lang diba? Eh, and at the same time sa akin kasi parang uh, all throughout my career na sa BPO, parang na, nandun na rin yung part na ah, parang I feel like I'm a frustrated life coach so parang parang siguro uh, may part na nasabi ko sa kanila yon na parang feeling nila yun na yon kaya lang it's a fulfillment on my part din kasi during my BPO days, syempre coaching sessions is pretty much normal and you will learn a lot of life experiences from the people that you're working with and right. imagine a decade of stories mm -hmm. from thousands of peoples na a uh, peoples people na na parang para sa akin ah ano na to sobrang sobrang dami nito and dun sa mga life experiences na yon doon mo na naman pag magkakaroon ka ng major life decisions sa sarili mo. Eh, mm -hmm. Na if ito yung itake ko, biglang may magpapap sa akin ng mga life stories na eto yung resulta pag ito yung pipiliin mo. Siyempre, talagang mapapunta ka na sa uh, magandang desisyon kasi you've been with people na talaga nakapag-share sa'yo ng life experiences. Yeah. And going to esports, parang... Uh, yes, it's true. Uh, yung parang sa life coach. Pero funny enough, kasi... Uh, doon ko naman din kinuha yung... yung uh, part na nakuha ko yung buy-in nila eh. Bakit? Kasi, uh, again, sa three weeks na yun, sobrang daming nangyaring, uh, ano, ano ko ba sabihin? Ako kasi, yung tipo ng taong, ano, hindi, ako, hindi ako sa matapang. Pero pag kilala na kita, at the same time, alam kong, alam mo na maganda ang intention, intention ko sa'yo ah uh, yung, yung, yung reiteration ko ng mga bagay-bagay kung paano ko siya sabihin, tumataas talaga yung boses ko. At yung pagtaas ng boses ko, siguro may intimidation part. Kasi may mga mura na dun. <laughs> diba? <laughs> yeah, and yeah, ayun yung mga yeah. panahon na feeling ko, syempre sila as bata, and at the same time, sila Dex and sila Bonon, parang feeling ko hindi pa sila nakaranas ng ganong bossing. So parang nagulat sila. Culture shock siguro sa way I, I manage things when it comes to my intentions yeah. and at the same time the result that i want. Yeah. And at the same time sino ba makikinabang doon ako ba? Sila eh, yeah. 'di ba? So parang doon pa lang alam nila na parang hindi hindi naman to para para pag power trip lang ako hindi. Yeah. Pero lahat sila. Uh, there was this moment na uh maalala ko. Uh, Friday noon, Friday night and i yung last week na parang feeling ko e, that's enough. I already parang gathered uh, enough information, enough observation na dapat pakilala ko na kung sino ko. And that night, uh, ito yung nag-share, uh, hindi siya nag-share eh. Nagalit ako. Nagalit ako kasi, ito yung, ito yung ano pa lang sila nasa Juicy Legends. Ayun yeah, pa lang yun. Kalaban juicy on Legends on pa lang nun. yan. Uh, Onik and, uh, pinakakalaban ata namin yung Execration. Exit, no, sa right? Finals. Sa Finals. Uh, so parang, ang dami kong mga sinabing, ang dami kong pinuna. Pinuna isa-isa na parang, ito ba yung tamang practice nyo? Ito ba yung tamang ginagawa nyo? Ito ba yung part na feeling nyo mananalo kayo, magiging champion kayo. Basta sinumbatan ko para, kung baga sumbat type, na gusto ko lang silang gisingin or ma na parang naghihintay kayo mag-champion tapos ganyan lang yung effort nyo. Di ba? As ang dami na rin. Basta ang dami kong mga sinabi, each of them, nasa sa gabi na yun. Yeah. And it, parang, it, uh, it took two hours ata. Two hours na session na puro sigaw ako. Sigaw, mura, uh, banggit ng pangalan, sigaw, mura, banggit ng pangalan, i-humiliate lahat, sige, lahat yun, lahat sila. Tapos, off ko kinabukasan. Pero sila may scream. Ngayon, right after that day, yung Sabado mismo, tumawag si Bon. Sabi ni Bon sa akin, Boss Rads, hindi ko alam kung ano nangyari pero parang may magic. Ganon. Ta, lahat ang ayos. Nagising ng umaga. Uh, hindi Kasi sabi ko, katulad yun, mga nakaslouch kayo, mga ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Lahat, talagang attentive na. Lahat, nahigipag-coordinate sa mga kampe. Ang ganda ng communication. So, yung nagbigay ng feedback sa akin si Bon noon, sa akin, ah, hindi pa ako naniniwala. Eh, ang pasok ko pa noon, Monday. Kung baga ako, Monday to Friday lang ako doon eh. Tapos parang pagpasa ko ng Monday, doon ko na na-validate na, ah, okay, gantong style pala yung kailangan dito. Ganto pala dapat yung kailangan dito. Pero, kahit, dahil, kah dahil yun yung style na ginagawa ko, I have to make sure din na may marireceive din sila sa akin na support talaga. Na dapat maging up par kami sa mga tinitingala, tinitingala nilang mga organizations. So, hindi right. yung parang, okay, salita lang ba ako? Mm. Mamumuna lang ba ako? Hindi. Dapat I make sure na yung execution ko when it comes to whatever na kailangan nila mangyari. So, imaginein mo habang minimonitor ko sila, yung back end ko din. Yung oh. mga people behind blacklist, kailangan ko din i exactly. Not only to monitor, but to train them. Kasi I want to make sure na iisa lang yung ano namin eh. Iisa lang yung intentions namin. Iisa lang yung pakay namin na nasa mabuting kalagayan sila. Nasa mabuting kamay sila. Nasa mabuting management sila. So imagine right. that I have to align culturally. I have to align everyone. Eh kasi saket, intention ko talaga yun para kahit isa sa kahit wala ako doon, alam nila, ramdam nila yung presence ng oh, okay ang intention kasi talaga mapabuti yung team via good management. Yeah. So yun. Yun na yung nangyari. Man! Grabe uh -oh. no. <laughs> and that happened in three weeks and I'm sure siguro nang, nang imaginary araw mo sa umaga kasi 2 PM nagsiscream yung mga ano, yung mga Teams eh. So umaga back end ka, hapon. Hindi, actually, ang ano, dahil pandemic din, uh, ang, ang bootcamp namin is nasa Rizal part. Ako, uh, nasa uh, SM North, ganyan, uh, sa, mga, sa part na yun. So, imagine yung travel time. Ang nangyayari pa nito is 2 p.m. papasok ako. Kasi 2 p.m. nga yung script, yeah. dapat nandun na ako eh. Tapos, uuwi ako noon. Pinaka-late ko ng uwi ah, 7 a.m. PM. Tapos, papasok ulit ako ng 2 p.m. So kasi di ka are... nakikitulog sa kanila eh. No? Ay, hindi, uh, di, ayoko. Kasi yeah. may inuman ako sa away. eh. I, afford, <laughs> I, I have a family. So parang uh, kahit pa paano, I have to go back sa sa bahay. And then, uh, nakuha ko rin naman yung support ng wife ko. So, talagang ginrind ko lang kumbaga. Kasi it's, it's something na kung paano mo talaga yeah. ipakita, i-show mo yung, yung kung anong gusto mong mangyari. Eh. Yeah. Pero usually, ang uwi ko, ano, mga 3 a.m., 4 a.m. Kasi aside from, ano, aside from MLBB, ang hawa ko pa nun, PUBG M. ba diba? Dalawa sila sa bootcamp na yun eh. And at the same time, during that time na talagang sobrang sipag ko, Oo. Oh. pareho na pa-champion eh. Yes. Diba? Ayan Ayan yun na so na parang, yun. So parang, ah, okay, effective dali-diretso na to. And I want, I, I don't want it parang, i flock lang to. Yep. Ganun eh. Kaya talagang dapat, nilibro ko pa yan. Ang dami kong mga nilagay na parang ito yung effective for esports, ito yung effective for whatever. Ganyan. Will you write a book eventually? Secret na lang yan. Hey! <laughs> I'm pa, uh, inisip ko na yun eh. Parang end game na. eventually, I'm sulat ako ng libro about broadcasting mm. podcasting, whatever. Nice. Um, <laughs> I'll wait for your book. I know you will. Anyway, um, ngayon, na, sakto rin, eh, nasabi mo yung mga best practices, ganyan, mm. Yung mga kinuha nyo makes me wonder then uh, this is a question that you've uh, in fact you've answered before to me two years ah, wala, last year lang, lang pala yun. but uh, what to you is the standard na isang professional team or kung organization man uh, sige organization pala ako pero... nasa Miss Universe ah. <laughs> ganda ng question actually ang ganda ng question kasi uh, if ever na uh, mabubroadcast mabobroadcast talaga to Magandang pag usapan talaga what's really the standard kasi yep. usually ang nangyayari ano eh uh, so far majority of the time uh, eh, for, for those aspiring esports owners ang iisipin lang nila provide lang ako ng ano ng pagkain nila ng mobile phone sila bahala na sila. Yan. Yep. Ganun. So yung standard ng professional team s'yempre it involves not only the team itself, yung mm -hmm. mga tao sa team, it involves the environment eh. You have okay. to para sa tatlo. Ah uh, hahatiin ko sa tatlo, environment okay technology and people. Okay. Environment kasi you want to make sure na uh, they feel secured, they feel well-fed. Uh, everything is really comfortable. Kasi siyempre ang ang you want you want to eliminate any worries, any anything na iisipin ng tao, ng ng players mo may it be love life, career, uh, teammates, management, lahat yan dapat wala. Dah mm. dahil tapo lang sila. That's environment. Technology of course. It's the the phone itself, internet, anything up Uh, about technology para comfortably din ma-maximize nila yung uh, full potential nila kasi syempre pag lag impossible naman yeah, yan, diba yeah, of course. Uh, kunyari yung yung mismong phone din kung kung talagang hindi naman ganoon kagandahan internet connection and at the same time yung mismong uh, uh, place yeah. kung gaano ka, ka uh, integrated sa technology and then the people itself people sila mismo in at the same time working yeah. with uh, the players bakit kasi uh, we we want to minimize. We cannot avoid, but we we, we want to minimize those people na working with the players na parang uh, medyo na may pagka cloud chaser lang medyo parang manggagamit lang because of the fame. Yung yeah. mga maraming maraming ganun ngayon eh. Especially if if uh, if yung mga tao na to is hindi talaga sila uh, hindi, hindi tama yung skill set nila pero nagkatrabaho doon. Maraming ganun sa esports. Yeah. So para sa akin, yun lang yung titignan mo sa tatlo, if you want to check for the standards, is you really have to check for the environment, mm -hmm. technology, and people. Wow. Ay, it makes me wonder, wala dun yung skill. Wala, wala ka nabanggit at all na no skill. Skill can be learned. Di diba? Parang it's something na kahit kano ka, ka stupid to or ka bobo to, if nandun yung part na mapapush ma ma mo yung tao, ma matututo na tuto yan. Yeah. Yun lang wow. yun. Yung skill. Saka, yung, saka hindi ko naka-question yung skill. Bakit sila nandun? Kasi professional na sila eh. I so see, technically, may, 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 qualif may qualifications na. So parang hindi ko na sila ka sa skills. Ang ka-question mo na lang dito is how effective those people are kapag yeah. team na ang pinag-uusapan. Yeah. And what do you makes it makes them effective as part of it? Nandiyan, ano yung top siguro mas inuuna mo? Was it discipline? Was it like people skills? Was it uh, uh, ano ba mentality ba or what do you look Kalaan. first yun na nasagot mo na it's the mentality mentality kasi season 7 ang team lang namin doon mental fortitude eh. nothing else kasi yung skills yan screens naman sila eh pagdating sa sa uh, team mismo ano naman yan eh uh, nandoon yung coaching eh yep. pero yung mental fortitude yung mentality nila kung towards uh, kung paano da, paano nila patibayin yung yung sa mga pressured moments lahat yun nandun na Alright. so ta tama ha dun sa mentality okay We, uh, may dami na tayong mga na pag-usapan guys. And the next na segment natin ay uh, kwento time. Oh. So, okay. So, madami tayong mga kwento diyan. Huwag kayong alis dahil hindi hindi alis ng podcast namin ni With Boss Rada. So, see you na bit. ay po yung nagbabalik after a very short commercial. Siyempre, kasama ko pa rin si Boss Rada ngayon at nandito tayo sa may banang kwento time. And but before anything else, meron akong uh, gustong i-revisit sana na napag-usapan natin before, which is, you told me something about being at the same page dapat. Parang, uh, nung mga time na yun, siguro, siyempre, uh, ang inisip ko, ah, typically, sinasabi naman yan ng lahat. Dapat, same page kayo. Pero you told me something about ito yung ibibigay ko. Ito yung kaya mo ibigay. And then something about expectations na dapat nating ma-meet. Right? So I wonder what was that Rabe. about. At kung may anecdote ka nung mga time no, na yun. I mean, I never thought na may iisip ko pa yun or ma-recall mare mo pa yung mga sabi ko. But oh. yes, it's very common to me. Every time that I talk to people and uh, parang I want to get their commitments, there should mm. be like an expectations. There yeah. should be a commitment as well. I mean expectation on how to meet the commitment. So okay. so what I usually do, especially do naghiramit ko to season 8 actually. Kasi season 7 uh, tapos na kami sa kung ano yung team namin na mental mental fortitude. Then uh s'yempre hindi naman doon mafi hindi lang naman to fixated sa yung pagkapanalo sa iisang approach. So I have to think of something else. And uh yung mga struggles namin on season 8 parang ayun yung ginawa ko. Yung okay. uh, expectations and commitments. Kasi tama ka naman sa part na parang whenever I want to uh, work with someone or activate someone, mm. uh, yung mga expect, ano ba yung mga expectations mo? Kung paano mo makumit to? And I have to make sure na mangyari yung expectations na yun. Okay. And at the same time, ako rin may expectations. Para at least alam ko na uh, nasa, nasa uh, activated pa yung player or at least alam kong uh, same page pa kami. Yeah. Ibig sabihin talagang, yung, yung, yung pagsabi mo kasing committed ka, especially with their age, ano eh uh, hindi pa nila talaga alam yung definition nun or hindi pa nila alam paano gawin yun. Kasi syempre, if you're in... Kanyari, yeah. best example is uh, committed, committed ka sa relationship. So, usually, if, you if you talk about it in, in mismo, alam yeah. natin kung ano yung mga, yung mga possible definitions niyan, di ba? Possible executions or possible actions towards yeah. the commitment. Pero as young as 15, 16, as young as 21. Syempre iba-iba yan eh. Iba yung phases ng ng buhay nila. So you have to make sure na same page kayo. Yeah. Same page even even the slightest words na kung paano mo sa i-explain. Dapat marami kang synonyms niyan eh para oh. lang ma-get mag talaga nung tao. Kasi say for example, ang urong sa Tagalog is put. Pero sa pagpunta oh. sa Bulacan siguro ang urong is moron hugas. Hugas, <laughs> diba? yeah, uh. So parang parang doon pa lang alam mo na na you have to parang put a lot of words to define the expectations and commitments and being okay. and staying on the same page those are the things na parang ah, okay ito dapat to eh okay Okay. So, we will we'll get to that later. Magtadalong talaga ako sa'yo ng uh, anecdotes niya na, Kasi ito, uh, dito nga tayo sa may kwentuan eh. Pero ang tunay na, ang talagang start ng reign or, or the era of Blacklist was definitely Season 7. Pagdating ng Royal Duo, which is V.O.I.'s, mm -hmm. tapos kapalit nga doon si Kairi. And you told me na hindi ka na-part nung deal na yun, para pagpasok na ka nandun. But at least from a, uh, ako naman, a observer. And uh, sakto dun kasi, um, nung season 6, um, sa totoo lang, baka hindi pa nakunta sa ito, pero part pa rin ako, na, naging part ako ng Onyx nun. At na uh, nahandle ko yung VYs. Yung oh, nice. So, nagulat Actually, ako. Actually, hindi ko alam, ha? Oh, uh, yeah. naging pa, analyst ako nun. So, um, nakakatawa nun kasi kinuha nila ako after magkaroon ng time na dire-direcho yung loose streak. Yung alam ah, mo yun. Okay. There was a time na wala silang ipinanala sa isang week. And then they decided we need an analyst. Um, nan, hindi ko alam. Si Manjin atay nag... Si Manjin atay yung na nilang Tapos parang nirecommend ako. Then there was uh, that story. Um, na Ang pinaka personal achievement ko noon, noong time na yun is, uh, natalo kasi yung long rival na Aura. Noong time, Aura na yun eh. So, na-overcome nila yun. Pero unfortunately, fourth place ang tinapos noon. At, nagulat na lang ako na narinig ako ng balita na, kasi hindi naman ako stay in doon sa uh, bootcamp nagulat na lang ako okay um viewers is traded for Kyrie ganun so never really played the part kasi sino ba naman hindi naman ako like deciding ano nene uh hindi -huh. naman, naman ako deciding body whatsoever and i honestly thought na onik since nandun na ako sa onik noon parang ay ma, parang okay na deal to Kyrie eh ganun but at the same time dalawa yung kapalit so parang parang medyo lugi in a way parang numbers wise lang ah kasi uh -huh. syempre para para tong basketball eh alam mo yung eh, nagka -trade, uh -huh. trade trade yon so um i never really understood kung ano yung naging trade or whatsoever pero syempre kailangan mo mag-analyze for the team voice comes in um ano yung parang perspective nila um ano yun parang malungkot ba sila na parang isa yung kapalit for the two of them or something like that. Meron bang ganong factor? Well, yung story behind it, uh though though I was not the the a uh, person to deal with those kind of things way, way way before is sa kanila lang naman ang pinaka naging criteria lang nila noon is dapat magkasama sila. Okay. And uh without blacklist or yung wala pa si blacklist sa picture, laging either okay yung organization na to uh, interested kay uh, Vilang yung organization na to interested lang kay Wise. Mm. Parang ganun. So, parang sa part nila, ay, kung ganito lang din pa ha, mamaya, mag-ano na lang kami, mag-content creator na lang kami. Kasi parang feeling ko, it's still better if kami dalawa. And that's the time na parang, dung, nung, di ko sure kung paano napunta kay Kyrie eh. Oh. Pero I believe uh, uh si Kyrie na i-invite na sa Onyx. And at the same time pero wala pa noon yung VYS trade. Kumbaga, si Trixa at ayung nagano nag nag deal no na kung parang ganto dapat yung mangyari. Yeah. Uh and at the same time kinagat na yun ng v, ng ng VY kasi ayun yung time na ito lang naman yung org na naniwala sa atin eh. Ito lang naman yung org na na talaw yeah. pa rin tayo eh. So, yeah. Tara, let's go na. Kasi nung time na yun, uh, very vocal si Wise naman no na nilalait pa yung blacklist na ay sa so blacklist kento lang yan eh, ba? Diba? Na wala naman yeah. tong uh, competency level compare sa atin or compare yeah. sa other organizations. Association, laging ganito lang yan. So, those are the parang story behind it. Yeah. Na kung bakit si V and Wise magkasama pa rin sa Season 7, right. tapos nasa blacklist na. So, would you say na, um, ano ba to Parang yung mga trades man nangyari, it's still mostly up to the players pa rin ba? Or parang medyo nasa org na rin? Ah, I guess 50-50. 50-50 pa -50, rin. Eh? 50 -50 Kasi it, it, will not work kung hindi rin naman gusto ng player, yes, di ba, na doon sa organization. Pero if ang pag-uusapan dito is, say, salary or yung comfort level doon sa organization, syempre, uh, ang ang main decision maker dito is yung player. Yeah. Pero, syempre, kung ang titignan mo lang naman din is yung business and the org itself, gusto mo compet competency level yes, ng player, di ba? So, I guess kailangan talaga mag-match. Match, match. Uh, yeah, and... Um, We, we ano ba to parang um, what was their quote mood pagpasok nila doon ewan ko kung naabot mo pa actually pero actually, how do feel nila about it and parang sinabi nila lang ang pangit dito Ooh. CR, walang heater. Yung mga ganon, those are the things na talagang, ay, ba't ganito dito? And Ah, uh, Bukal si Bukal si wise no na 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 niyo naman to ko ang saan, saan before. And yung pagpasok kasi nila noon, parang compare sa Onic kasi Onic I believe talagang ah uh, maganda yung nasa nasa exclusive subdivision. Like, yeah. So, okay. so parang, tas pagdating sa blacklist biglang nasa nasa outside Metro Manila. Yeah. Tapos para pagpasok mo doon parang ano to, uh, bahay lang talaga parang ganoon. So even me if I, yung yung nag-walk in ako na I still remember the date, it's December 16 pagpasok ko doon biglang ah ito na to ano meron dito but ganun Ba't parang nasan yung training area dito but parang bahay to but parang ganun yung mga tanong ko and then doon ko nakita yung uh, first time viewers na hindi ko pa sila kilala ah ito pala sila ito pala yung mga players mga game. okay. So, talagang ano talaga may na makikita ko doon na uh, hindi sa bootcamp bahay talaga siya yeah. okay which is by then guys wag kayong uh, uh, let's not uh, put i, badmouth bad mouth natin yung blacklist namin. Yun know, talaga yung, yung talagang culture back yeah. then. People, orgs before, walang alam yan sa paglilid naman. <laughs> na sobrang traditional na bahay, esports, laro, gano'n, whatsoever. Noong time na yun. Then eventually, uh, as I would assume, eh, binilled nyo yun kasi parang na-mention mo kanina nga yung sumayong training facility was actually yes. good. Which <laughs> will be going that over later on. Pero, ito yung mood nila about dun sa place. But what is their, um, how do they accept being part of Blacklist as competitors? Uh, ano ba to? Parang, nandun ba sila sa mindset na gusto alam I mo, mean, championship mindset or are they there kasi nagkataon, dalawa lang sila ng mga term na yun. Hindi eh. During that time talaga nasa championship mindset na sila. Even That's before cool. blacklist, nasa championship mindset na nila. Kasi yun ang pinahagol nila eh. Ayaw nilang natatalo. Ayaw nilang second place. Gusto, nila talaga, gusto talaga nila makamit yung okay, dapat mag-champion na kami this time. Right. Ganun. And uh, I believe uh, uh nahawaan or even even the uh, uh, old uh, roster naman ng Blacklist sila Edward Eson Dex yun din naman yung gusto it just so happy na syempre uh, yung blacklist that time is not really used to star players Talagang dun lang sila sa part ng mga rookies or amateurs lang yep. na nagii-start. Tapos mm -hmm. dun sila kasi nakaka-compete naman sila eh nahaka I mean yung yung level of competency nila Dex nun walang without VYs pa talagang kaya makipagtapatan. It's just so happy talagang uh, may mga particular events lang or may mga particular struggles lang sila na hindi na re -resolve during that time way back season 5 6 right right ngayon itong sa pagdating ng season 7 yung Juicy Legends and then there was that long standing rivalry uh, sa execration. Mm -hmm. MPLI happened tapos uh, parang na uh, yun dun yung unang alam ko din yung debut ni Oheb eh, or at least yung big break ni Oheb kung na yung nagkaamali tapos lumalabas na yung mga healing-healing ng konting-konti -konti come season 7, nagkaroon ng meta kung saan sikat uh, si Katzi Angela kasi dahil dun sa nice one baby. Mm. Kung maalala mo nun. Time na yun. And quietly, itong uh, Blacklist International ay nagkaroon ng win streak. At ay, established na yung Ube no time na yun. At uh, nakita ko, na, na napanood ko yung mga videos ni um, uh, ni Boss Bonchan. Hindi Ube tawag nila for obvious reasons. Kasi sa, bo, sa, broadcast na naman nagsimula yun eh. Parang hospital yun, ha? clinic, parang gano'n oh, yung okay. term, term, nila nun. Um, uh, my question is, paano nyo naggawa yun? Paano, nag paano nyo na-establish pa yun, na yun? Like, who started that? Was it from Venus? Was it from Bonchan? Or Uh, feeling ko collective 'yun eh kasi uh, during the time na nasa Juicy legend uh, era or or panahon pa ng yung competition noong sa Juicy Legends pa. Uh, hindi pa talaga actually in the MPL pa lang ng 2020, oh, oh. MPL ay pa lang, parang uh, walang identity si Blacklist. Kasi uh, during the time na Nandyan si ano, nandiyan si uh VYs, Hindi talaga alam pa ni Bon kung paano ma-utilize yung dalawa. Uh, until such time na, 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 na doon niya na lang natanggap sa sarili niya na hindi, I still have to work with these two. Kasi star players na sila. So, doon dun, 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 naging verbal din naman. Vo very vocal din si Buwan dito na, ay, ah, hindi, paikutin natin yung, ano, yung laro natin sa B-Wise. Parang Para wow. Hindi dahil star player na sila, pero the potential is really there. Na unconventional talaga yung na ginagawa na ng strategy. And wala akong ano doon. Wala akong say doon. Mabaga, yeah. naturally, sila-sila yung nag-usap niyan. Uh, I was just there to make sure na talagang everything should be conducive for their training. At the same time, wala silang iisipin kahit ano kundi yeah. so maglaro na lang. Mag-isip na lang na kung anong gagawin. And every day, ganun, uh, uh, to a point na nakuha nila yung ganong konsepto. Nakuha nila yung UBE strategy nga. Na kumbaga, mm. lahat ng lahat ng Uh, heroes ni V mag-evolve lang sa kung paano yung magiging play ng team yeah. paano yung mga uh, style nila basta sobrang dami nun and uh, sobrang amazed ako kasi parang alam mo yung parang sobrang sobrang tinadhana na lang na bigla na lang uh, nakakaisip si ng gantong strategy and then may mga uh, contribution sila Oheb sila sila Wise kung paano to si V ganito and at the same time dun na rin na na, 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 na define sino ba yung captain kasi during that time ang iniisip ni Vince, hindi, hindi ako captain dito si Dex talaga yan. Eh hindi naman naglalaro si Dex. So may mga may mga certain usap pa kami, deep talks talaga na okay, how can we decide sino talaga yeah. ang captain? May mga ganyan. So those uh, it comes out naturally talaga sa nila. Wow. Wait, and the only reason why it came out naturally then is dahil ginawa niya rin na conducive yes. na for for them na maganda rin naman kasi yun na parang yun na lang iniisip nila <laughs> eh yun talaga yun talaga yung pinaka goal kasi yeah. if if your player if you think na yung player na to may iniisip pang iba uh, matik yun a uh, 100% hindi yun magpe-perform baka nga yun pa yung maging dahilan ng pagkatalo niyo eh. Yeah. and imagine that's just one person and kailangan mo diyan lima. Hindi yeah. lang lima, plus the coaches. Coach pa. ba? Diba? So ayun yung oh. ayun yung mahirap talaga na part na parang paano mo siya gagawin yep. na activated lahat and at the same time. Ito yung lagi ko sinasabi. Uh, naumpisa ako itong sabihin season eight. Kasi ito yung sinasabi nila na parang god mode daw si Oheb. Ma-share ko lang since kwento time naman. Yeah. Ang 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 tinabla ko sila doon na parang ah, god mode si Oheb kasi si Oheb lang yung parang uh, tinitingnan tinitingnan nila na parang pag nag-perform goods na hindi. Ang sinabi ko hagat iba ang god mode ng isa sa god mode ng lima. Wow. Yun yun nas wala na. And everything happened. God mode sila nung finals. God mode sila nung lower bracket run sa entry. Grabe. Grabe. Uh, grabe. wala, wala, wala akong masabi. Even ku coaching. -ch Monsha, God mode din ng time na yun. Sobra, sobra. Oh. Ay, sorry ah. Na, nagano gano'n <laughs> ako eh. Uh, what, what's the term? Parang uh, na-hype ako kasi uh, talagang uh, you, you'll, be, kahit sino ka, kahit competitor ka, kahit hindi kita bansa ka, when you see yung run nitong Blacklist, magiging fan ka talaga. Yep. Yeah. Alright, so, but, hindi pa ganun yun. So, nanalo ng season 7, very very convincingly ang ganda ng finals sobrang hype na online pa nung time na yun mm -hmm. uh, nakakabaliw kasi good competitors yung execution sobra eh. sobra yeah. and they have the may strat pa yun may bane paramis pa na mm -hmm. Kagulat, okay. gulat talaga yun oh. And then, uh, Aldous, oh man, yung, drafting pattern. para nalala ko nun, may, may na-figure out lang bigla dun sa gitna ng series na na drafting pattern si Bonjan. Um hindi ko lang maalala sa utak ko mismo pero uh, clear sa memory ko na may binago lang sila sa drafting pattern. Then all of a sudden um one-sided na yung draft nung la last few rounds. Champion Blacklist, nasira na yung plants, nakita mo nag celebrate <laughs> na yeah. natapik na yung mga plant at kung ano-ano. Na -ano, ano, balit naalala ko nun may sponsor na parang JNT tas parang hinatid yung ano. Yung, ah yeah, yung, yung trophy, trophy, na trophy agad noon so alam mga good times. Ngayon, pagdating ng MSC, everybody was so hyped. And um, yung naalala ko pa na uh, may mga naging struggle yung uh, Indonesia with EVOS and BTR. Then, nagkaroon ng rematch um, doon sa finals ng MSC. This time though, ang nanaig was execration. Right? So, ang nakagulat pa na kasi before the finals, so, nakikita-kita namin as casters na magtropa Kasi ano eh, Ah, uh, naglaro sila sa isang Sa Sagarayath ng right, right. for that. So, kita ko na tropa sila but during the finals what happened daw is I I think I can see it naman. Na-figure out talaga ng execution yung blacklist ng time na yon with a tama set of bans. Ah, uh, those were the times na parang learning sa amin. Kasi ah uh, I was there online na kumpanin ng coaches para ah uh, para naka maka, magkaroon ng ta talagang sparring partner. And so far, uh, hindi ko sure kung paano ko siya sasabihin eh. Pero noong mm. uh, uh, nung season 7 kasi siyempre dating sa time na parang mamaliitin mo talaga yung isang team, 'di ba? Hindi da dahil dahil iko yung champion eh. Yeah. So, hindi parang parang ang usapan kasi noon, hindi naman makakarating ng finals yung execution eh. Pagdating dun sa MSC. So, let's uh, let's make them a partner. So what happened was, uh, every night, I believe, for every time that there was a scream, uh, laging si execration yun. And during that time, na nagets talaga nila yung yung yeah. uh, yeah. uh, yung uh, pattern ng rotation. Basta lahat lahat yon. And there was this deal actually. Eh man ko eh, parang feeling ko ngayon lang to lalabas eh. And, er, nangyari naman na and that was just two oh, years so, ago diba? na, di ba? Ano <laughs> to? Pagka issue man yun, wala na. Pero there was this bet kasi. Okay, sino manalo dito, lilibre namin ng dinner. Nag-all out si Blacklist. So, syempre parang sa isang ay, scream to. Scream 'yun. Nag-all out Na parang siguro <laughs> siguro lang ah ay ay sa akin perspective lang, uh, lang uh. 'to na parang ah na figure out talaga ng Ex kung paano talunin si ano yeah. si Blacklist kasi talagang grabe din. Kumbaga, yabang namin eh. Yabang yan sa parang iso showcase talaga namin sa kagusto namin ng dinner eh. Pero yung kapalitan dinner na yung championship ng MSC. Yeah. Diba? So those were the things na learning. I wouldn't, I wouldn't say na it's a mistake, but it's a learning. Kaya dumating yung mga part na international ano na namin, international events na namin. Never kami nakipag-scream sa mga Pinoy teams. Yeah. Well, I have to say though, kasi um, Tingin ko naman, hindi naman yun just because of that bit. I I think na yung pagkaka-figure out ng execution term na yun, was also genius. Doon ko nakamit si Pakbet eh. Mm -hmm. Yung drafting pattern din, yung ipananalo na noon. And then of course, yung confidence na meron sila. And um of course, you admitted din naman na parang hindi nyo nagginawa yun afterwards. Oh, so it was okay a na. massive learning on your end. Part ba to nung tinatawag na Kevin Durant move ni Haji when he went to to you after MSC. Part ba yun? Or happenstance lang ba to? Or it's just that nandun si Coach Bon? Uh, what happened in that Harji deal? Paano napunta ang pinaka, isa sa mga pinakamalupit na player na I really, really love na nagulat ako na pumunta siya dun sa blacklist? Well, very common naman na kasi kila Bon Index, nakakilala nila si Haji. And during that time, I believe uh, Omega is struggling din sa kung sino talaga yung lineup nila. And uh, I believe that time, wala naman din contract na si Haji with Smart Omega. So parang, oh. ayun yung unang option. So ay ay parang hmm. uh, a strike kung talagang okay sa kanya to. Pero during the deal, ako kasi yung part, eto kasi parang eto na lang yung anecdote dito. Ah. Uh, -oh. uh impromptu, ang nag-uusap lang dito, uh, ako, si Wise, ah sorry, ako, si V, si Bond sa kasi Dex. And then si Wise palibot-libot lang din. Yeah. Bakit? Kasi threaten siya. Kasi nga yeah. jungler siya, eh. 'di ba? Tama. Jungler siya. So parang medyo hesitant siya kay Vina sigurado ka ba V ganyan. Parang may ma kwento yung oh, isa, kwento yung ni Wise. Eh. Yeah. Pero during that time kasi, yung pinaka pinaka funny story dito is o oh, boss ka usapin mo na. Kasi parang may mga ibang organizations na rin na nagtuma-target kay Haji. Course, oh, so that course. time, parang Ayun na rin kasi yung time na magbubura kay ata kami kasi pa parang celebration na yun. Eh. <laughs> oh, eh. sa, oh, si Tier 1 nagbigay ng, ano, ng oh, incentive for the team. Tapos, uh, ang akin lang, ang pinaka, siguro, ma-i-share ma, ma kung naaalala ko word by word is, Haji, bigyan ka namin ng championship. Ooh. Yun na lang yun. Tapos, sumama na siya ng Boracay. Eh. Damn, that's good! Diba? Eh. ako mismo yung nagsabi nun sa kanya na, Haji, kung gusto mo ng championship, bigyan ka namin. Team! Yun na yun. Hindi ako kilala ni Haji. Impromptu yun. Mismong uh, uh, kausap. Alam ko, nasa bootcamp pa nga ata ng Smart Omega si uh -huh. Haji nun habang kausap ko eh. Kasi alam ko may first option na si Haji nun. Hindi si Blacklist yun. Right. Pero dahil kinausap na namin And at the same time I believe may may go signal naman na with Trike na parang ganito. Pero syempre, kailangan kong trabuhuhin noon si Wise. Yes. Kasi nga it's a threat na sa kanya kunyari, kunyari yan Parang okay okay pa sa kanya pero technically sa kanya. Ooh. Ayaw niya nun kasi jungler eh. Jungler, parang yeah. ganyan. Pero noong mga panahon na yun, doon na yung time na Ah ito na yung pinakamabait na player na naka na experience namin all throughout the Esports career na meron kami. Kahit si Wise nagulat kasi ganun yung mga naging ay ganun yung naging ano niya relationship niya with Haji kasi sobrang bait talaga ni Haji so yun wow. yun yung pinaka story nun. na, na lang kami as in pero bago nangyari yun syempre we have to talk to Eson kasi naiwan si Eson dun. si Eson yung kapalit ni ano eh, ni, ni Haji eh, right, so right. uh syempre yung mga commitment na ginawa ko kay Eson parang uh, ang dami ko pang sinabi kasi it's a feedback eh it's a team feedback na parang okay uh, kailangan na talaga natin na may other uh, team uh, may other player tayo na other than Eson yep. so yun And to think that Eson played his best MLBB para sa akin nung season 7 and MSC. Imagine, like, wow. And every, lahat kami nagulat din kay Haji. Tapos naalala ko, kasi part ako nung, nung VY's fam na group. Tapos parang <laughs> nag-share sa labat din kay Haji na para huh, The agents are onto something. Totoo ba na magaji? Pero para sa akin, doesn't make sense. Malakas si Wise. And then, bigla nga naman nag, bigla ko na realize, teka, si Kyrie nung pagpasok niya sa Onyx, first year, first season niya, post Ford din siya noon. Ito na ba yung plano? That means v Venus magiging hard time. Parang ganun din. So, hindi din tumatakbo sa utak ko. Then, all made sense to me. Biglang, um, itong si Haji, ayun na nga. Kevin Durant move talaga na. Tapos, bigla, sabi mo pa, bigyan ka namin championship. Oo, oh, yun. Sakto. Yun talaga yun. Siya nag-MVP dun eh. exactly. Diba? Okay. Yeah. Sabi. And season 8, ayun na nga yung nangyari. Um, it was um, um, makakwento ko lang din, boss. Eh, kasi, nung, um, sure na kami na hindi, Naalala pa ako mismo sa casting day, sinabi ko, hindi nagagana ang ube. Kasi puro split na yung nakikita ko sa mga, mga, mga uh, hindi man split, pero more like uh, macro, parang ganun. So parang split the map. Kasi nagdodota ako, so medyo gets ko yung ganong macro. At yun yung nakikita ko sa tournaments outside of MPL at pati na rin doon sa mga ilang mga scream screams mga ganyan. Sabi uh, and I mentioned na baka hindi nagaling Ube. First series ng Blacklist. Day one with Ube. With the same heroes. That they nakaalis pa sila doon. Same na same. And I was like, Wala. Mind blown, no? <laughs> Mind blown. Malakas talaga ang Blacklist. Never doubt Ube. At yun na ngayon nangyari. Dire-diretso na ang pag-rise. There was a win streak that also I think some team lang ata yung naka-snap na, some, talo lang kayo na, no? Onyx din yun. Onyx, I believe that's Onyx. The Onyx yun. sila. Oh, yeah, yung fan. Diba? Ay, may Selena. May Selena na yun. Eh, si Baloy! Yeah, yeah, yeah. Si birthday si pa yung, ni Baloy nun. Birthday ni Baloy. Oh, so, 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 there was that. Um, and then, nag uh, nagkaroon ng week, ng very eventful na week 8 yata <laughs> yun, or mm. basta parang last two weeks, uh -oh. or that was actually last week very eventful, especially for Mr. Oheb himself, na sa sobrang hype ng ating bossing, hindi na niya kinaya kanyang emotions. At uh, ipinakita na niya ang legendary intercontinental love you. Yeah. Uh, oh, grabe. <laughs> napaka, ano na, tumatak sa atin yun. Yes. So, come, uh, imagine you're on, a, you're on your second uh, championship run, which, by the way, you said important yun. Ayaw mong fluke lang yung una. Tama. And I think, personally, para sa akin, yung season 8 was proving ground for Blacklist kasi nga, natalo sila ng MSC. So parang ito yung po prove na yan, na hindi kami talaga yung malakas and they were on route. Then, nagkaroon ng malapit na ginawa ni Oheb. Afterwards, na-penalize and then, hindi siya pwede maglaro ng what, four, three series ata or may something like that. Which meant na sa playoffs, sa lower bracket pa siya makakalaro. I can't imagine to be in your camp. What happened? Can you tell us some stories about how you Actually, controlled ano, it? Uh, we never expected for the ano, sa penalty. Pero during that time, yung kasi ano siya eh, uh, parang alam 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 namin bilang namin yung segundo na kung paano ma-expose dun sa camera once nanalo ka na. Pero apparently, <laughs> parang it went too long tulong to a point na involuntarily may intercontinental love yung biglang lumabas. ba? Diba? Parang parang nagulat na lang din kami. And nagkatawanan pa kami. It's really funny na parang hindi kagad... Ako, personally, nakita ko yun parang okay, a funny gesture. Di naman siya something na talagang parang unprofessional. Ganun pa yung naisip namin. Pero uh, nung nag, ano na, nagsalita na si... Uh, Uh, uh Joy ko lang. Uncle Joy. <laughs> Yan na parang ito na yung penalty. Parang, okay. eto na. Tagano na kami nag nagkaroon na kami ng serious mode na talahata parang ano na ano ano naman yari ano ni mga dapat gawin kasi yeah. syempre nawala na yung parang isa sa mga pillars mo pagdating sa players mo eh. Uh -huh. Pero in terms of kung paano na kasi ano yun eh, kumbaga yung penalty hindi lang naman yung dahil sa hindi lang makakalaro si Kiel it's more on may mga other penalties pa yun na parang wala dapat siyang one month as well yung mga ganun so you have to let that person know na parang ito yung uh, uh, consequence ito yung degree ng ginawa mo regardless if it's something uh, unintentional mm -hmm. diba parang right. kailangan mong paliwanag yun pero right after nun mm -hmm. kailangan muna naman i-mix yan kasi ilang days lang ang merong preparation to uh, I believe that's Omega eh that time nung nakalaman yes. nila yes. so parang ayun yung time na kaya naman pero syempre ay yung part na hindi naman part si Eson ng ano ng screams talaga all throughout the season eh yeah. di ba so parang mahirap din kay Eson, mahirap din sa team na mag-adjust yeah. ba diba? tapos ayun pa yung part na okay paano tayo sino golding natin sino yung ano <laughs> di ba so sobrang struggle yun yep. pero parang never coming nagkaroon ng ano uh, never kami nagkaroon ng uh, moment na ay baka matanggal na tayo sa playoffs parang ganun kasi wow. nandun pa din yung part na confident lahat each of them are really confident kasi well activated yeah. talaga yung team Yeah. Pero siyempre, ang kapalit nun, yung mga, siyempre, may mga, may mga pagkakataon talaga na mag breakdown ka at any moment kasi di mo alam. Kasi gano'n <laughs> naman sa esports, gano'n naman sa, sa, yeah. uh, sa scene Sa, sa scene na yun Parang, di mo, hindi mo sure kung sino talaga mananalo hindi. Kasi kapag talagang inabutan ka ng swerte, malas, nandoon yeah. na yun, di ba? Pero eventually, para sa part na yun, parang, di, ano talaga, uh, may composure pa. Kasi season 7 may mental fortitude eh. 'di ba? So parang nagagamit talaga namin every previous season na kung ano yung theme namin. Yep. So parang yung, yung part na 'yun parang feeling ko naman ano lang siya, it's just a, a short episode. A short, Kasi nakabalik uh, naman din eh. Yep, yep. Yeah. Sakto lang din yung number of um uh, games na nawala siya, na nakabot pa rin sa lower bracket. Mm -hmm. You overcame yung team na nagpa plagay sa inyo sa lower right. bracket, which is great. And you talked about themes. So, ibig sabihin, may theme kayo ng Season 7 at may theme kayo ng S8. So, Tama. can you share more about uh, that? Sa Season 7 kasi, uh, we had this uh, conversation. Uh, I had this conversation with Trike. Uh, ano yung nangyari sa between Bren and Burby School? Uh, those are the times na paano ko na-come paano paano na, come up na, ah, ito pala dapat. Uh, ayoko na lang din siguro ibigay yung details yun kasi uh, medyo oh, mahaba-habang pwede yun. Pero what Hatay'd we, figured out, then. what we figured out is, <laughs> ah, hindi. Uh, ito yung, ito yung magpa-playoffs na rin yan. Alam ko, di ba may mga parang break, season break, ba, right, two, right. two playoffs yep. yan. So, right after ng uh, regular season na yun, I believe Onik yung kalaban namin nun. na uh, tapos na sa Onik. And then, doon na ako nagsalita. Uh, uh, minention ko na kagad lahat ng dapat balak namin for the next 7 or to 10 days ata kung paano gagawin. Ano ang mental fortitude? And hindi ko sure kung actually hindi ko na validate to sa other organization pero para sa akin uh, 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 parang there was a time na I claimed na we're the ones to offer or we're the ones to parang a uh, set a cream na best of 5 para ba sa finals best of 7 or 7 best of 7 BO7 na game ah, kasi usually it's it's four uh, games ba? lagi four games lagi pero this time okay mental fortitude tayo handicap, IBO 7 yung lagi. Alright. Parang ganun. Laging dapat pressure sa atin, pressure sa atin. So, seven games yun na. Seven games lagi yun. Sa lahat ng kaskrim namin dun sa season break, laging BO7, BO7. Wow. Kapag, kapag na 4-0 nila, okay, may ano tayo, may incentive tayo. Not, not monetary, but more of kung paano talaga yung setup sa bootcamp. Kapag uh, kapag kailangan bigyan ng uh, handicap, bigyan ng handicap, and then dapat ma-BO7 to. Kaya parang feeling ko yung laban ng season 7 for for the cyclic parang uh, yung kalaban pagod na. Kami, mainit pa. Kaya yung mental fortitude. Kaya every time na may post-match interview, laging nga sinasabi nila mental fortitude. Anong ginagawa? Naliligo sa pool, tapos naglalaro yung mga ganyan. Kasi saka grabe din. Grabe yung mental fortitude kasi grabe, din ko, grabe ko din silang murahin. Grabe ko din silang i-intimidate. Di ba? Grabe din. Kung baga sinasadya ko na, pero sila, yeah. maiyak na. Parang okay, ganyan. Yeah, okay. So parang, imagine the intensity of the of those kind of training na parang kailangan mong indain yung sinasabi ng boss mo at the same time maglalaro ka pa tapos dapat teammates kayo. Yeah. Alam ganun-ganun ka intense yung yung mga panahon na yun. Season 8 at uh, ta tapos na yung online magiging ano na to magiging uh, on-site, di ba? Um, uh, I remember kasama ko pa dito ka ka, ka ano ko ka brainstorm ko yung mga nasa back end na parang ano kaya magandang tema ngayon kasi alam na natin sa playoffs ito yung mangyayari. So what what do you think is yung best way na parang uh, in just uh, parang 3 to 4 words ano yung tema natin? Kasi sa atin Mental fortitude season 7 eh right after that ano yan? Mm. Uh, after siguro an hour ng brainstorming natin namin parang na figure out namin na parang ang dapat sabihin dito hindi first team to adjust wins. Bakit? Kasi sino ba taman from from online, 'di ba? For 2 years na online due to pandemic. Sino unang-unang team makapag-adjust kapag onsite na? Yan. ba? Diba? Sinong-sinong una. And at the same time, sinabi ko na agad sa team yun, paano tayo mag adjust Anong kaya anong character anong persona dapat i-i-portray nyo. Kaya ganun kaangas yung blacklist that wow. yun, doon sa site na yon. Kasi aside sa first team to adjust, uh, adjust, dapat pa-intimidate sila sa presence nyo. Bakit? Kayo yung champion eh. So talagang yun yung nangyari kaya wow. I guess in terms of in terms of performance <laughs> doon pa lang sa Omega eh. Yes. Diba, parang first two games pa lang, game one, game two, panalo ka agad kami. Yes. Diba? Yun kasi yung momentum. Eh. And at the same time, mental fortitude again. Kasi nung, nung game four, na parang dapat matatalo na, si, matatalo na sila, Wise really just stepped up. Diba? Naalala ko yun, clear sa akin yun. Kasi grabe yung talagang, uh, pa, for me, ah, for me, ah, hindi ko na sure kung may, ma, ma, ma malalaman pa to or mare recall pa to ng mga players pero yun lagi yung pinapatatak ko sa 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 kanila na parang first team to adjust wins. Yeah. And so far, para sa akin, napatunayan namin yun na kami talaga nakapag-adjust. Kasi uh, never na rin naman naka-score yung Onyx nun. Parang one, one, lang gym. ata eh, di ba? Tapos, yeah. uh, wala na talagang yung mga sinasabi ni V that time, those are the the words that we were really saying na sa habang nag scream kami. So, alam mo yun, parang nasimulate namin whatever wow. uh, yung meron, yung, yung, yung nangyari sa, sa on-site. Doon pa lang sa naghabang nag, nag scream kami habang nasa bootcamp kami. Parang may dress rehearsal. Sobra, Cause, sobra. Cause here's the thing, Bosrada. Alam mo, nakausap ko naman din sila, ano eh, I'm very close with Coach bila loy, chapter tropa tropa. Tingko um there was a little anecdote doon na parang nahirapan din silang marinig yung isang player kasi nga hindi sanay doon sa ano, sa headset. So may ganun. May ganun part which um, um hindi naman yung yun lang yung dahilan ko bat na natalo sila noon. pero malaking part daw yun factor. It was factor which you eliminated agad. And by the way, uh may words of affirmation na na na, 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 na pali kasi casters kami at oh. the top we save spot oh, okay. <laughs> tarinig namin yung mga words of affirmation ng bawat isa <laughs> lalo na yung Uwe, we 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 oh, yung yeah. talaga grabe yeah. kinikilabutan ako na naalala ko lang kasi uh, may rivalry eh. at may ganun pa at naalala ko nung time sabi ko grabe na miss ko talaga yung live event dahil dun yun anyways was season eight, and you were the first ones to adjust. Very convincing grand finals. At, nandun na tayo sa point na walana. It is a blacklist in your area na yeah. But um, M three happens. Napaganda ng forms sa group stages. Uh, nandon. Uh, but yung pinaka very surprising ng time na yun, In comes BTK out of nowhere, unknown essentially. natalo nila yung bet ng Philippines. I was on the casting desk. I lost my mind. <laughs> but ganun yung nangyari. But um, credit to BTK, of course. They came in prepared. Paano kayo nag-recover? What, was... Sir, bago muna dun sa recovery part, how was the fall nung time na yun? Ano lang yun eh. Uh, pinakasimpleng way to say it, wala sa condition, wala sa mood. Yun na lang 'yun. Yun lang 'yun. Uh, nag underperform because not of the skills, na nag underperform not because uh, parang minaliit namin yung kalaban, pero kalaban namin dun sarili namin. Yun lang yung masasabi ko. Talagang wala wow. lang kami sa mood that time. Kung baga, uh s'yempre from from uh, group stage tama? Uh, parang s'yempre parang feeling ko favorable sa atin yun dahil uh, tayo talaga yung uh, uh, super competitive that, uh, on that uh, group. And then come uh, playoffs parang or or elimination ba 'yun Kung anong tawag upper, upper bracket. Mm. Parang ayun yung time na hindi it's not about uh, belittling the the team eh. it's about ourselves. Ayun yung time na talagang wala talaga sa mood lahat. Kaya parang Ooh. walang proper communication, kumbaga reflex lang yung nandoon pero walang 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 team that time. It was an individual performance for each of the players. Wow. Kaya talo yun nang yung yung nangyari Does that include the coach then? Ganun? Or everyone? Yes, everyone. Everyone mm. nandun talagang, ayun yung part na parang, okay, naglaro ako para sa sarili ko. Wow. Ayun yun. And how did you figure that out? How did you guys figure it? How did you identify that problem? Ayun na yung, yung next question mo kasi, how we recovered uh, wala, ayun na yung time from, uh, if I still remember it right, uh, from the time na nangyari yon di na kami natulog ni Dex. <laughs> di na kami natulog nila, Bon. Ibig sabihin, ito uh, na yung, ito uh, kasi syempre, nasa Pilipinas lang ako nung sila nasa Singapore. I have to make sure nasa sa isang room lang sila, tapos naka-discord ako. And nandun kami from, uh, I believe yung screen nila from 2 to 10, tapos brainstorming na yan. Nanutulog na kami lahat 3, 5 a.m. Yeah, uh, I ayun ayun heard yung, that story. Ayun, I na yung, ayun na yung time na talagang, Uh, regardless kung nasa Pilipinas lang ako I have to make sure na namo-monitor ko sila bakit. Ayun na yung part na sino dito ang ang uh, hindi nagpa-participate, sino dito yung parang wala ng pakialam, alam yung mga yeah. ganyan. Kasi ang hirap nun, sobrang hirap kasi yeah. uh, you have to monitor them each of them sa camera lang. Yes. And and sa akin kasi I'm I'm very keen sa bawat uh, expression ng mukha, sa bawat kilos, sa gesture kung talagang komportable ka sa ginagawa mo o hindi. And those are the things na ginawa ko. Okay, pagkatapos na ng scrim nila, coaching ako one-on-one. Ayun -on -one. na yung part na kahit online lang to. Wala, ito, ano na, intimidated na naman sila kasi nagagalit ako. Sobrang, ano yun, all throughout the, the playoff series na nun, galit ako. Kasi hindi sila nagperform perform based sa expectations ko. Right. Based sa kung anong commitment yung hiningi ko sa kanila. Yun. Wow Grabe, grabe uh, Even I I believe even Elodia Was able to hear The the <laughs> things that I've said eh, During the time Na ano na ba yung mga uh, an, Kasi parang Yung tanong ko na sa kanina Yung finals na yun sa, sa Onyx Is more of ano eh uh, Anong meron Anong meron uh, Anong meron tayo na wala sila yeah. Yung mga ganon tanungan So those yeah. are the things Na talagang, talagang Paano mo sila mamamind Paano mo sila ma, Mamamanipulate uh, In a good way Or yeah. in a healthy manipulation Para lahat sila Iisa lang iisipin it Dapat manalo ako Kasama ko kayo Ganun. Wow. Grabe, grabe yun. I can, I, can, uh, I can attest to that kasi may kwento nga Doon si Mara kasi na-interview din. Dito sila, Dex. Nasa gym ako nun. Ewan ko, basta alam ko nasa... Ewan ko, scream yun kay, kay uh, Bossing Dex. Pero, syempre, tiyo ko oh, well, hindi yun, yun, scream yun. Boss, sabi niya, hindi, hindi, para ganun. Siguro, I, I don't know, but what I'm sure is, nag-work siya nun habang nag... nag nag <laughs> like treadmill. Ganun kalapit si uh, Dexter oh, nun. Grabe. Kaya sabi ko, grabe. Uh, saludo talaga. They were uh, they were on a mood this time na makabawi. And they tear through. Kasi ito, personally, para sa akin, dahil sa pagkatalo ng blacklist, sila biglang yung may hardest road to the finals. That's true. Why? Lower bracket. Round one yun na sa buong bagad. Literally, pinakamadaming kalaban. Number one. Second, Onyx Esports. RRQ. Tapos, BPK ulit. Yun yung mga nakaharap nila nun Grabe. Grabe talagang nasulit ang ano, ang sulit ang prime time. Sa <laughs> ano. So, oh, so, grabe. I can't believe what happened. But, um, siguro, how did you survive it? Apart from that, kasi parang na-mention mo na about dun sa mga ginawa mm -hmm. mo. Um, when is it na parang ibibigay mo dapat to kay Coach Bon, ito yung dapat mong gawin. Kasi syempre, narinig ko, kailangan gumagalaw din yung coach, di ba? Alam mo yun? It's not just you. Kasi technically speaking. Hindi. Ang hati kasi namin ni, ni Bondon is kayo na sa strategy, kayo na sa skills, ah, kayo so na sa lahat ng uh, game. Pero pagdating sa condition ng player, ako na yun. Okay. Oh. Kasi ayun yung part na anong anong anong, anong contribute ko sa game. Wala yeah. naman, di ba? Kumbaga, regardless, saka at the same time, intention kong hindi talaga alamin yung game kasi sobrang nagmamagaling ako. Ganun ganun yung baha, baka dumating yung may, may may tendency na parang, "Uy, dapat ganto na piliin niyo, dapat dapat ganto na." 'Di ba? Kasi pag inalam ko pa yung mga technicalities dun, wala na. Yeah. Parang parang di asahan ako na lang yung coach. 'Di ba? Parang ganun yung man, possible possible na mangyari. So parang sa intentional intentionally hindi, alam ko yung role ko. Alam ko kung saan, saan lang ako. Alam ko kung anong gagawin ko. Right. Um, and at the same time, ayun, uh, doon lang umikot talaga yun na uh, sa part na I have to monitor everyone as in everyone na kahit yung even yung mga ma, bigla makakatulog, biglang ganito, Dex, patapik nga si ganito. Oy, Dex, tinga mo, nakita mo yung itsura ni ganito. Oy, Edward, mga ganyan. So, lahat talaga, eh, naka-mic, na, basta naririnig ako, yeah. ako, yeah. yeah. ako ng lahat ng tao dun sa room na yun. So, talagang lahat attentive. Lahat talagang uh, uh, parang be at your best. Kasi, syempre, na, yun, yun na yung part na intimidated sila, natakot sila sa akin eh. Parang ganun. So, wow. yun, yun yung pinaka, parang, para sa akin, naging effective during that time. Kasi, syempre, first international yun eh. Tapos pandemic pa that time, naharating kayo dyan. So, huwag na natin sayangin, di ba? Yeah. Wow, this is so amazing to hear. The amount of commitment you you put into this is... Grabe. Wow. Grabe. And everybody is... Grabe yun, grabe. Kung, ngayon, ngayon ko lang naaalala actually. Kung baga, never, never kong inisip na ganun, pero... Uh, actually, bigla ko lang naaalala. mo, share ko lang ah. There was this mission episode kasi. Di ba yung si Blacklist may, may mga mission episode sa YouTube? And uh, after M3, pinanood ko siya yung parang finals ng season 7. And uh, literally, I cried for 30 minutes. Kasi doon ko naramdaman yung pagod. Ah, the, ito yung, moment ko, lang, moment oh, lang na yun. Tatagang, kinuwento ko pa kay, kay Wison kasi the moment I cried was the time na yung inaangat ni, ni Wise yung ano, ah, akin ka na din, yung gumagano. I literally cried. Na, naiyak din ako dun. Sobrang, dun, dun. ah, grabe, bahit, bahit, lang, bahit ito yung nararamdaman ko, pero yung pala, ay, pagod na pagod pala um, ako nun. Kasi parang from one year yun eh. One year in the making yun eh. That, yes. The whole 2021, I cried the whole 2021. Kasi na-imagine ko yung mga, hindi lang yung mismong kasama ko sila. Ayun yung mga, syempre I have uh, parang yung mga travel time ko from bahay sa kanila. Exactly. Yung, mga, yung mga laban ko about ano yung dapat meron sa bootcamp. Those are the things na parang ay nakakapagod. At the same time, not to mention, I'm also dealing with the back-end paano mag-improve, paano sila paano sila mag ano mag, mag grow, mag, paano sila magkaroon ng career development, mga ganun. So, grabe nakakapagod. Na share ko lang naman. Bigla ko lang naalala kasi ah ngayon ko lang mm. na-realize nare sa kwento natin kasi uh -huh. it's been a long time na may nagtatanong sa akin about blacklist kasi syempre tagal ko nang wala sa tier 1. Uh -huh. eh. Grabe. Wow. Thank you for that. Thank you for that. Sobrang inspiring, bossing. And I can't imagine yung araw mo. <laughs> Nung <No one> time <laughs> na yun. Whew. And that, that happened Um, of course, ipanalo niyo na sa Onyx 4-0. You already said na inisip niyo muna, inidentify niyo ano yung wala sila na meron kayo. What else is the secret? I'm um, no for sure mahaba-habang kwento to, madaming bagay ang nagpa-champion sa blacklist. But nung time na yon, that grand finals, what do you think set you apart from Onyx? Imagine yung pinagdaanan niyo noon na sobrang dami. What made you guys the champions. May, in the inaalala ko yung sinabi ko sa kanila noon. lab ano na yun Parang eto na yung nasa waiting area na sa ata sila. And at the same time, parang may mga may may mga nasabi ako sa kanila eh, na parang ano yung meron sila na wala uh, anong meron tayo na wala sila. Parang those those are the words that I said. Nakalimutan ko lang pero talagang impacting to na parang from ah eto pa parang okay. Dati lang hinihiling yung lang iPhone 12. Ngayon ano na ano na meron dito, 16 million. Yun na. So parang ayun yung mga sinabi ko sa kanila na parang hahayaan nyo lang para from iPhone 12, tapos ngayon 16 million. Tapos from being from being local champions ngayon world champions na. From being sa from being no one, ngayon you're you're someone na. Parang ganun. So parang those are the, the words that I've said before. Na parang online lang yun na, pero wala eh. sa akin, sa akin syempre para sa akin, yun na yung nag-drive sa kanila. And syempre, may mga personal reasons din yan sila. Kumbaga hindi ko na hindi ko na kailangan pang i-specify -spec kung ano yung mga sarili nilang drive pero para sa akin that's those are the words na just came out of my mouth during that time na para mahasabi ko hindi, ito na to bahala na kayo diyan ito na ito na yung ito na yung difference between before and now Damn. And, and nakakahiya nga. Actually, nandun pa ata sila Mara eh. Habang nasa waiting area. Pero sa akin kasi, hindi. Wala akong pakialam kung sino yung nandyan. Basta ito kayo. Ito yung dapat yeah. isipin nyo. That this moment, uh, from the time na nag-struggle tayo, natalo tayo sa first round ng playoffs, napunta tayo sa lower bracket, ito na. Yeah. Please lang, panalunin nyo na. Mga ganun. So, grabe, Woo! grabe yun. And big props to the entirety of the team na kahit discord-discord yan they were so game. Na yeah. uh, pag Actually, yeah. hindi ko rin alam kung bakit sila sobrang ano rin Sobrang, pag ako na yung nagsalita, gano'n na kagano oh. Parang gano'n Ang lagi ko sinasabi face-to-face uh, -face is Pag may mga meeting na kami, pag lahat Ang sabihin ko na lang lagi sa kanila uh, Cellphones down, yeah. eyes on me Yeah. Right. Umay na umay na nga sila doon kapag patayo na ako sila, sila uh, so, <laughs> oh, na oh. mag-asabi doon sa nakakatawa. Oo, pinagtatawa. for again. sure, for sure, for sure. Minamak nila ako, lalo na si Eson. Minamak ako <laughs> ng kung ano yung gestures ko, kung ano yung mannerism ko. Nakakatawa na lang, pero um, grabe, those are the yeah, things talaga ng dati. Ah, miss ko si Boss Esad. One of my personal faves ever. Oo, oh, wala eh. Ano na yung tumanda na yan. Tumanda <laughs> na. ano na yung ugat ng MPL oh, yan. Oo. Oh. Bago pa magkaroon ng legend. Legend na yan si Eson. <laughs> May nakakatawa ngayon. Na, wala lang, share ko lang. Naglook ba kami sa isang cast? Parang, ano eh, parang sobrang, kasi kami ni Manjin, close kami with Eson, ah. since tropa-tropa, so, ganun. <coughs> inasar namin na parang sa broadcast mismo laban na ng Blacklist sabi namin you can't spell Mobile Legends without Eson <laughs> kasi in-spell pa nyo oo oh, nga no wala lang you know? kasi sobrang idol nga si so anyways <sighs> karoon na ng time champions and then there was rest for VYs and I think collectively naman tinanggap ng buong uh, mundo na Okay lang. Deserve niya yan. Magpahinga kayo. Tapos, uh, sa akin lang personally, sabi, ang uh, kinisip ko yun, teka may MEC, sayang. Ba't di ba nalang kunin? Pero, well-deserved rest. Taka, Sea Games Gold naman. True, which is, that's true. Thank you for that, VYs. And, uh, um, Haji. Haji. VYs, Haji. Plus, syempre, yung dalawang magic bunot natin. Yeah, si Auzza, si Dom. Were you also, semi part of the cebol mm, kasi at chineck namin sino ba yung mga possible eh uh, uh, ako na lang is more on doon sa activation part uh, pero sila Dex uh, and Bon uh, Eson and MTB if I'm not missing yeah. yung kasama na sila noon ayun yung part na by numbers talaga sila all right perfect and then of course si ayon then baka si Ay si yes, Dominic Ayon and uh Owl, uh, Owl. Uh, soto and uh Lucy and the and uh oh i forgot I forgot. I oh, basta. <laughs> si Dom. Basta si Dom. Dom. Si Dom. Thank you for that gold medal. Now, season 11 comes. And, ang dami nang nag-improve. Pagdating ng VYs, naku on nila yung Indonesia, easily. Pero, pagdating ng season 11, ang daming gumaling. And, even with VYs, ah, season 10 pala. Sorry, Ayun, season 10. Ay, actually, sasabihin ko na season 11 pa season, season, yeah. season 10. Season 10. Season 10. Sorry, sorry. Season 10. Um ang pagdating nun yung ah uh, ang daming gumaling Echo was there uh, brand. Onik kahit yung Onik Bye. with our new squad o oh, nananalo and then yung Omega na si Kellera ay parang uh, on a different level din but then season 10 came Vyce quietly ay nananalo na. may mga may konting streak alam mo yung pera natatalo and I was pretty sure that everybody counted them out nung kalaban nila was uh, brand na ay sino muna nila kalaban uh, RSG. -S -S I believe RSG kasi sila yung recent champion ng MSC. Sin oh. Alam ko ang usually kasi ang pinaglalaban nun kung sino yung previous champion pati yung kung parang something, parang something in, like that. like that. Nakalimutan ko. Well, But anyways, na. everybody counted them out nung playoffs. Mm. Parang uh, I can also say look, kasi yung ano mga comments eh. Nobody believe na dun sa blacklist. Pero, yung blacklist na nagpakita ng season 10 playoffs, ibang-iba. Grabe. So that they became champions again and they were up against um uh, uh Echo no season 10 at nanalo ulit because of that Fredrin, ano oh, mo, yung, Kalitina. yung sacrifice din ni Wise to Sa uh Prio Pick Edward. Those were really the no highlights nung no, oh. No. nung no, no, ano yun, finals na yun. man minsan sabi na si Edward daw yung parang ano yun, no? Parang si, Manu, si Vice by na si Venus. Parang sabi niya, Edward is my MVP of this. Uh, I, I, believe si V ata nang sabi. Na. so very quickly lang, since this is your third championship locally, dun sa, ano naman yung, may theme pa ba kayo nun? No, season 10. Uh, ano bang team namin nun? Yeah, may, anda, ang, ang naging team namin ng Simulation. Simulation. The, yung war room na, na tinatawag namin. Kasi, uh, syempre, lahat sanay na. Uh -huh. Sanay na sa onsite Pero ang tanong, kano sila kasanay? Yeah. Ano yung mga minor things na akala namin minor pero as a player, big things pala yun yeah. Yun na yung part na syempre, kung titignan mo yung mga players, titignan mo yung mga organizations uh, Sino yung mga katunggalin namin, ano yung mga hindi nila, binabaliwala nila Nasa amin yeah. is bibigyan namin ng priority Kasi everyone excels, di ba? Everyone excels and ano na lang yung hindi namin nagagawa and yeah. we should be doing something na na dapat talaga masanay din yung team yeah. and so far is ayun na yung time na since actually since ano pa since season 9 naiisip na namin yung simulation It just so happy na syempre si Blacklist as an or as an organization marami na rin naman kasi kaming any uh, expert ng iba't ibang games eh yeah. so syempre we got busy kaya hindi namin natuloy yung yung project na simulation na yon pero eventually no season 10 parang feeling ko that's the best time kasi uh, wala nang nasa ano na kami nandoon na kami sa part na parang nasa ceiling na kami ano pa yung kaya namin i-offer dito eh sila yung main five since season 7 eh di ba uh, ang naiba lang naman nun si Haji yeah. and si MTB na, na nandoon na rin naman so parang sa amin ano ano na ba yung pwede namin gawin And in yun any simulation So, ay name yung part na parang dapat masanay na kayo lagi. Yung simulation is not just because kailangan masanay sa white noise, dapat masanay yeah. kayo na naka-headset, naka headset naka military grade na headset, o yung mga ngayon. Hindi. Ang, ang sinanay namin doon, oy maging maangas kayo. Oy, uh, tatrash token namin kayo. Every time na may game. I mean management? Uh, Oo, oh, yeah. no, kami kami mismo mm. Yeah. sumisigaw doon. Tinatrash talk namin sila. And where, there, was a time na yung ka-scream namin, ah uh, uh, kinausap nila Dex na, oy mang-trash kayo. I-tilt natin sila ganun those are the things na talagang okay dapat ganito gawin mga ganyan so wow. like, feeling ko na madaging effective yet uh, maraming oh, mga shopping, intricacies yeah. e. no I, I mean maraming mga intricacies na gusto ko sanang i-share but uh, ho, uh, it's something na okay hindi mukhang hanggang doon na lang okay. kasi it's a trade secret trade eh. secret alright let's leave it at that yeah uh, at yun ang mga maraming reasons kung ba chopin fast forward na ako dito dun sa M4 run which mm. also favorites pa rin at uh, ganun din kung di na nagkaman din natalo niyo din yung echo dun sa taas and however, ever finals us mm, they grapid. you got figured out again or something siguro ko uh, ang fast forward na lang din natin dun sa uh, nangyari na yun what do you think was the reason naman this time now what what did echo do correctly kumbaga that's At, why they got the championship para sa akin tayong mga pinoy kasi we never give up eh So, imagine mo, ilang beses pa naglaba ng Echo and Blacklist, so, yeah. di ba? Sa sobrang dami na, sanay na rin sila. So, same goes to the MSC happen nung execration nila, no? Parang siguro na-figure out talaga nila. And at the same time, yun at yun lang kasi yung parang, parang uh, as much as we want to innovate, as much as we want to parang provide new things, actually, we did, eh. Uh, during screams, ang dami talagang na-open na kung ano yung dapat uh, uh, ipakita. Kaya lang, parang feeling ko during that time, siguro ay na rin yung part na uh, subjectively speaking, yung mga players, ano na, uh, I guess, wala ng drive. Kasi parang nandun na yung part na, okay, uh, we have, we, we, nasa, nasa same spot na tayo, same experience, and ayun na yung part na lahat nag-expect na lang ng manalo. Bakit? Kasi ilang beses natalo yung echo. Pero it's the other way around bakit kasi napinaghandaan talaga ni Echo. And so right. far, sa akin nga ang ina-expect kong makakalaban namin that time is yung tinalo ng Echo eh. ARQ. Yeah. Uh, kasi ayun yung time na talagang na 2-0 na ata ng ng RRQ. Right. Tama uh, ba? Something parang like parang um. nag-comeback na la lang naman si Echo doon eh. Pero yes. technically it's RRQ's game na dapat eh. Pero eventually it's Echo. Parang dun pa lang yung na, yung na alam ko ng Echo medyo may kaban ako eh. Kasi bakit sanay na kasi sila sanay na silang kalaban yung blacklist. And so far, as ma again, as much as we want to innovate, parang hindi talaga siya nangyari. Hindi nag-transpire whatever innovation, whatever strategy na dapat uh, hanggang ngayon, for sure, hindi na, na hindi na nalabas ng blacklist. Wow. Okay. Understand. And syempre, credits din sir, uh, sa Eco, they were the of champions. Course, of course. Yeah. Napakalapit din naman. Sabi. And to blacklist, uh, well representing the Philippines once again. As fans, uh, masaya kami dun. Um, nagkaroon nagkaroon ng time na nag discussion na magpapahinga ba ang VYs whatsoever mm -hmm. as usual this time hindi at uh, nag season 11 again not the most perfect um regular season mm -hmm. but the playoffs oh my god and okay sa so, noong time na to, season 11, nagkaroon ng isang malapit na post. Ito yun. malupit malapit again. na post. <laughs> malapit na post to eh. Napakaganda ng mga words dito eh. No? Uh, Grabe. See you tomorrow, suckers. oh my God. <laughs> Sinabi mo eh, para ito oh, Uh, let's go to MSC together. And this was apparently before season 11 started. And it was you. And the context here is, nagpahinga ka dito eh. Hindi mm na nagkakamali. Tama, tama. For some reason, um, yeah, so you took a break sa uh, para leave ba or like mm -mm. employee break basically yeah, yeah. you take an employee break you come back and all of a sudden hindi ko naman i-correlate to sa pagbalik mo pero lumakas talaga yung blacklist and like nung season 10 everybody counted blacklist out um nobody expected you guys to get in the finals what was the secret saan nang galing yung sudden boost actually nagulat din ako na eh kasi wala naman ako buong regular season eh, <laughs> 'di ba? Kung baga, na hindi ko alam yung sitwasyon. Uh, I'm I'm a person na talagang dapat alam ko yung sitwasyon kasi kung hindi, alam ko na magmamagaling lang ako. Alam ko wala akong ambag. Yep. Pero para sa akin credit 'yan kay Dex and kay Kalad, kay Dex pati kay MTB kasi they were the ones who really made it sure na may ibang gagawin pagdating ng playoffs. Kasi yung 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 ano, yung yung contribution ko lang dyan is my presence. Kasi tagal, so, sa sobrang tagal namin magkakasama. Kumbaga, yung prese, yung presensya, kumbaga ano na lang yun eh. Kumbaga, you're, you're, you're wearing a, a very uh, good armor. Pero dahil armor na to nagawa ni Rada, parang nagkaroon na lang mga pluses attributes, sa stats. Parang mm -hmm. ganoon na lang. I never did anything new. I just made sure na talagang uh, for what I did from seven, season 7, season 8, season 9, season 10, or whatever season it is, Uh, yun lang din yung ginawa ko. There's nothing new. Kung baga sinabi, uh, nag-coaching nag ako for sure, one-on-one -on -one ulit yan, pati sa mga bago, kila Yue, kila Red, kila, mm -hmm. nandun na ba si Rene J? I believe nandun na si Rene J, no? Yes! Yeah, nandun na si Rene, Rene J. J. So, mm -hmm. yan yun. Basta nag-one-on-one coaching ako for, I believe that's two weeks, eh. Two weeks remaining, tapos ano na, playoffs na. So, mga tamang coaching na lang yun, hindi yun something na very impactful, very very powerful, pero I believe the presence help at the yep. same time, ang pinaka nag-amplify doon or multiplier doon is yung mga uh, tactics or strategies na na pinrovide or inputs na pinrovide ni Dex Calad sa kanilang MTB. Guides uh -huh. talaga sa kanila kasi sila talaga yun, ako, yabang na lang yun. <laughs> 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 pero para sa akin, syempre, uh -huh. para lang ma... Alam mo yung, ma yung mabigla sila sa impact ng pagbabalik. Niya. Yeah, yeah. Kumbaga, kailangan talagang gawin yun para at least, uh, again, uh, health uh, yung, yung, yung intimidation part. Ma-intimidate sila pero yung intimidation na yun is just for you to push then them for to perform. Yeah, yeah. ba? Diba? So, yun yung mga parang, wala, ayun na yung, ayun na yung character ko sa kanila yeah. eh. ay Kaysa naman baguhin ko pa or what, parang ang akin, ah uh, sige, balik ako, uh, check natin kung anong klaseng uh, boost yung magagawa ko. Pero yung mga sinabi ko doon about performance, kung ano yung dapat kong gawin, lahat naman yun na in line sa kung ano yung uh, balak nila Dex kalad sa kani MTB noon. All right. So big props din dun sa group niya. Grabe, na grabe, yun? grabe, grabe 'yun. Yeah, okay. Um Do you still, can you still, Duro. okay, kaya pa? mga pa, Siguro kaya mga pa. 30, 20, feeling ko, tansya ko dito. Kasi, ito na yung tunay. Well, ang dami natin mga kwento, pero mas marami kaya, pa ako mga okay. dati ng ito. Eh, ito, um, notable, syempre, na part ng yung group na feeling ko, confidently, mas madami kang mga kwento. Dahil mas matagal mo sila nakalaban. Was the M3 Championship Team. Siguro, quickly lang, gusto ko lang tanungin sa'yo kung ano yung uh, pinaka-summary mo ng masasabi mo na um description about these players that oh. I will mention um Haji for example for me for us he's the Kevin Durant ng scene and the KDA the mm -hmm. machine. KDA machine sobrang lakas sobrang lodi um but from your end na uh, you mentioned ta kanila pinaka baitin uh -oh. i wonder what that means Pinang mabait kasi ano eh uh, from the time na kumpara no paano, paano siya dinescribe nila bon sa akin mm -hmm. siya kasi yung pinaka stubborn season 2 season 2 to season Ah, six. nung tayo, okay. pa yung angas factor kasi bata kay. Mm. But apparently pagdating ng season 8, nung na-meet na namin siya, siya na yung pinakamabait, siya na yung may part na kung saan ah uh, uh, factor siya kung paano ko na-connect connect lahat para mag-perform kasi para sa akin, uh, season 8 was our best uh, team prime, prime blacklist, yung season 8 ng main 5 talaga. Kasi si si Haji was able to provide uh, what we lack in terms of uh, player connection uh, oh. paano mag activate bakit? kasi siya yung unang makaka-experience ng kung paano ako mag-coaching, kung paano ako mag-activate ng tao. So siya excited. So yung yung pagiging excited niya, yung excitement niya is na-propel, na-amplify dun sa li sa apat na parang ah okay a uh, new ingredient talaga. So nung time na nung time na paulit-ulit na lang ako ah uh, dumating sa punto na si Haji talaga yung nagano nagbigay buhay ulit wow. from season 7 na parang feeling ko intim ano na sila umay na sila si Haji yung nagbigay buhay noon kaya talagang sobrang integral ni Haji sa sa pag-join doon kasi bakit si Haji din, din talaga yung parang pressure ako bibigyan kita ng championship eh di ba so dapat talagang may <laughs> totally. effort pa din so uh, and uh, during that time challenging kasi pandemic ulit di ba nagkaroon ata ulit ng ano, parang semi lockdown no, ulit eh. ECQ, mga ICQ, um, eh. so bawal ulit pumunta ng bootcamp bawal ulit pumunta ng kung sa Bawal lumabas right. So we stayed Ako mismo I stayed uh, in the bootcamp Ano pa to eh Sa Tomas Moratoy Sa High Grounds Three days kami Nag-stay -nag doon uh -oh. Na talagang Para lang Ma-figure ma ma out Kasi ayun yung time Na sumali kami sa ano Ano yun Yung uh, Sa Indonesia din Na parang ano MPLA? Hindi, ano? hindi, hindi It's an international ano International event din Pero Minor tournament lang siya Shucks, ano to halimutan ko yung parang ano Parang natalo kami noon natalo Jungle kami yata si Haji noon eh no Or hindi pa hindi, hindi, Ano na hmm. talaga? Uh, yung, yung, composition na talaga na post for na si Haji. Nakalimutan oh. ko yung ano, yung para sa ano, para sa na platform. Ah! Naalala mo yun? Shucks, parang oh. sa Indonesia. Hindi ko sure parang... Oo oh, nga. Parang Kumu something. Na, yun na ata yun. Kumu ata oh, oh, Kumu? bigo? Or hindi ko sure. Oh, basta, parang, basta basta, parang, yun, yun. yung mga, yung mga yun. So, ay, ayun yung time na parang nag-struggle ulit kami. Pero si... Uh, one of the factors there is si Haji. Si Haji kasi <coughs> nagbigay kulay talaga. Nag, nagbigay ng liveliness. Nagbigay ng, ng uh, drive. Motivation na parang okay. Kasi ayun yung time na talagang uh, kailangan turuan ni Esun si Haji para sa post eh. Tapos ayun din yung mga time na pag nag coaching ako, talaga okay pa si Haji kasi excited pa. First time yung na-experience na, ay, ganito pala dito. Mga ganun. So, si sí Haji. Uh, siya, grabe si Haji. grabe, May kulang itong side Oh, uh, grabe, grabe. Maraming, mar ang daming, ang daming naming, uh, ang daming naming usap ni Haji na talagang sobrang fruitful to a point na talagang, uh, mahasabi kong napaka, ano niya, isa sa mga pinahamabait at pinaka-humble na taong nakilala ko sa esports. Wow. And Feeling ko, wala pa tayo sa prime ni... Madami pang improve si Haji. Kasi bata Sobra, pa eh. Sobrang, sobrang dami. Surin, pa. Almost a blank slate. Uh, next player, Edward. The last time that we talked, ang sabi mo kay Edward, siya yung Kobe. Oh, kung may Kevin Durant, ah, ito naman, yeah. Kobe. Kasi <clears throat> siya yung franchise player. And actually, yung kwento ng Agent Zero, ang ganda ng kwento na ito. Kasi kaya isang bagay din kung bakit napagandang Agent Zero. Kasi siya yung natira from EVOS... Jumping into blacklist So technically siya yung first player Franchise talaga Tama, okay. tama And uh, ito yung part na Ako natutuwa ko kay Edward Kasi uh, parang we built this connection To a point na and Up until now parang we stayed friends Friends to a point na talagang Hindi hindi nawawala yung part na nakaka din nakausap si Edward actually Pero si Edward yung isa sa mga ano uh, Parang uh, naniwala At nagtiwala sa part na Kung ano dapat yung marating niya kasi way back then season 7, ano na siya eh, admittedly, uh sinasabi niya na parang ayaw niya na sa blacklist. Kasi mahihina yung kaampi ko. 'Yun na yung mga sinasabi niya sa akin during may uh, coaching session, yung kinukuha ko pa lang yung buy-ins niya. And uh ang daming mga part doon na. Paano ko ba paano ba mapapa paano ka ba magpe-perform? Uh, sa sa ganito na wala ka naman ng choice eh. nandito ka na ulit sa blacklist eh you mm. just have to perform yeah. eh nagulat na lang siya surprisingly actually dahil sa sa help ng mga performance ng nila Oheb nila ng B-Wise ni Eso talagang nagulat din siya talagang ah ito na pala uh, sa lahat ng na-handle ko na professional players uh, si Edward lang na kahit gano'ng ka-arte yan na uh, susundin at susundin niya lahat ng sasabihin mo as in word per word as in lahat wala yan oh. pakialam sa kung makakaapekto yan sa kapaligiran niya kung sa relationship ng iba basta pag sinabi kong tumalon siya tatalon talaga siya wow ganun ka ganun ka diligent si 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 edward talagang lahat susundin niya kasi alam niya yung sinasabi ko makakabuti sa kanya Right. Sobrang sobrang. Parang kumbaga kung tatay ako, sobrang mabuting anak siya no si Edward. Ah. Ganoon na lang, ganoon yung masasabi ko kay hey, Edward. Grabe. Utu-utu pa. <laughs> <laughs> Yun. Kaya naman pala nagiging pal boss paldo na rin na si Edward. Oh, paldong paldo yan. No? Paldong paldo. paldo. <laughs> hmm. And ito. Um the last time that we talked, he mentioned um kung usapang uh, favorite Ay meron kang favorite mm, for na kagad specific reasons and this is Oheb mm. can you share to the people around bakit siya yung quote favorite hindi mo hindi ko hindi ko mapagkakaila sa team na naging paborito ko si Kiel kasi si Kiel nakita ko kasi syempre parang feeling ko ako yung pinakamatanda doon sa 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 blacklist eh. and every time na ay si Kiel nakikita ko yung sarili ko sa kanya kasi ganun ako kaangas sobrang angas ko, sobrang tigas ng ulo ko, sobrang napaka-playful ko, sobrang, alam mo yung parang basta patola, patola lang, baga And uh, doon yung part na talagang hindi ko hinayaan si Kiel, hindi ko tinigilan si Kiel, hindi ko Sinukuha, sinukuan. Basta, basta, basta tinutukan ko siya to a point na every time na, nasa, na, na magkasama kami, I feel young. <laughs> Ganun eh Kasi para nakikita ko sa kanya yung sarili ko At the same time Yung mga Si Kel kasi pag nakausap mo yan Ahala mo kausap mo na yung sarili mo kahit ah. bata pa yan that time, iba, iba yung part na parang, ah, parang kausap ko, kaedad ko lang. Parang ganun. Magaling makasama, makisama si Kel. And at the same time, that? yung part na kung saan, basta pag nag-commit na siya, pag, pag, ano, pag talagang gusto niya mag-perform, yun ngayong God mode, wala ka nang mahasabi sa kanya. As in talagang, hahayaan ah, mo na lang siya mag-perform. Pero, hindi ka niya hahayaan na siya lang ang ma-highlight. Ihilahin ka rin niya patas. Wow. Yun yung nangyari sa Prime, uh, prime Blacklist ng Season 8. Na talagang, sabi nga, sabi nga di ba, parang babawi siya kasi may nagawa siyang intercontinental. <laughs> anyway, di ba? So, parang those are the things na parang para masabi ko na, okay, nasa tamang player talaga tayo. Si Kiel talaga is one of my favorite pagdating sa Alright. Blacklist. Wow. Ayun ah, na. Oh, oh, yan. Shout out sa iyo kay oh, And I can attest to that. Yung uh, sinabi mong madaling makisama, mm. sobrang uh, ma hindi kayo magulat kayo na halos hindi naman gabi-gabi, pero most of the nights nung sa M3, nakasama kayo si Ohe by the beach. Mm, grabe. Hindi <laughs> ko mag-English, no? Oo. Oh, <laughs> kasama yung But... mga ibang ano, ibang ibang uh, country. So like si Victor Basad, sobrang lupit. Lupit, grabe. Idol. Okay, uh, next um next is uh, Wise. Ayan, si, Weiss. si Wise. Uh, okay. uh, yung pangalan niya na mismo Wise napakatalino niya. Si Wise ano, uh, kung si Kiel pa fa paborito ko, si Wise naman yung lagi siguro madalas na napapanigan ko. Kasi si Wise pag ano, pag ito ito malupit eh. Uh, pag kausap mo si Wise, ang dali niyang kausap. Sobrang dali niyang kausap. Sa sobrang daling kausap kasi, e-explain eh, ko pa lang, siya na mismo mag-explain sa akin kung bakit ko siya nasabi. Right. Eh, Parang parang ang talino niya sa mga sa mga bagay na ito yung kaila ito yung ito yung sitwasyon, ito yung problema, ito yung solusyon. Alam niya na kagad 'yun. Wala kang ka kung baga kahit sabihin mo man o hindi, na, alam niya na na-realize na niya na 'yon. Ang, ang ang kailangan niya lang is execute 'yun. And doon kami nagkaroon ng magandang relationship. Kasi every time na there's struggles, uh, ayun yung part na okay, talagang, ano, talagang makikinig yan, talagang susunod yan, talagang gagawin niya. Wow. Yun talaga yung part na parang, ay, grabe naman, ang effective ko naman sa taong to. And para sa akin, doon ko masabi talaga na, ah, okay, kaya ko, kaya ko pa kaya ko pang mag-manage, kaya ko pang mag ano, kaya ko pang uh, ipagpatuloy tong ginagawa ko kasi may may as big as wise na talaga nakikinig. Pa imaginein mo ha, wala sa utak nila na star player sila. Pero bakit sila may sa katulad ko? Yeah. 'Di ba? So, grabe, grabe si si Wise. And you know, um sobrang andaming undeserved na comments ni Wise from the community. Maybe because dun sa playstyle niya whatsoever. Andaming nagsasabi na ay, wala yan, hindi yan nakakapagassassin ganun. Ano yeah. man, every time na may debate ng best jungler, parang madaling i-eliminate na mga tao yung name ni Wise. Lagi may duda eh. Na? Lagi may duda. But for me personally, season 8 siya yung may pinakamaraming heroes na nalaro, parang gano'n. Season 7 ganun din. And he uh, at least I thought, sa perspective ko lang, hindi siya nagiging flashy kasi hindi niya kailangan maging flashy. Yes. That's why I look at wise. I don't know kung tama yung judgment niya. Kasi talaga. Ganon talaga. Kumbaga uh, hindi in, he's not after the glory of of himself. Yeah. Uh, he's after for the glory of the team. Yun and always has yun. been, right? And and hindi siya yung dahil oh bigyan natin ang highlight sa kanya bigyan natin sa highlight ang ganyan. Hindi. Talagang sa kanya, hindi manalo lang tayo. Para sa akin kasi funny enough, mukhang pera 'yun eh. Manalo tayo, marami tayong pera. Ganun lang yun. Para may pambili siya ng mga bagay na hindi nah, na kailangan. Pero nakapagpapasaya sa kanya. Yun. Yeah. Yun yun. Yun talaga yun. Pero sa sa akin parang, there, there was this time din na sinukuan ko siya. Kasi ito yung time na, ayun na nga yung sinabi mo na parang, ah, assassin. Ah, walang hindi nag assassin yan. Tapos, season 7 yun, ano, Granger ata yung sabi. Parang Granger lang alam ganyan. And nag-approach siya sa akin. Parang, to the, apektado daw siya sa mga, sa Comments. mga nalilinig niya, mga ganyan. And so far, dahil sa usap namin yun, ayun ata yung parang so far naaalala ko na sumuko ako sa conversation na actually wise, di ko alam sasabihin ko sa iyo eh. Ganun talaga sinabi ko na parang tanggapin na lang natin kung ano yung tapos bahala ka na patunayan mo man o hindi. Pero sa totoo lang, hindi ko alam sasabihin ko sa iyo. During this time, siguro wala lang din ako sa mood na kina, ako nag-approachahin, kinausap ko ako. Pero para sabihin ko sa iyo, to be honest, I don't know what to say. Mm. Di ko alam kung naaalala ni YC na, pero those are the uh, dramatic moments na talagang down moments na kung saan wala akong masabi. Bakit? Kasi blanko din ako. Yeah. First time ko may experience yun na there's someone approaching me about this kind of issue and yet I don't know what to say. di ba Ayoko magmagaling, ayoko magpretend na alam ko yung sasabihin. I just told him, di ko alam. Sige yeah. boss, tingnan na lang natin yeah. kung ano mangyayari. And eventually, kinabukasan nun, okay, paldo. Dere dere. Hindi nag aldo siya. <laughs> Lahat na lang ano, hindi <laughs> la si Bon naman kasi talagang in interest uh, sa kanya, talagang binigay sa kanya kung ano yung gusto. And uh yun yung yung parang feeling ko dynamic nung uh, Bon V Wise and the team eh. Right. Yun na talaga yun. Eh. Okay. Eh yeah, yun yung um, always notable para sa akin kay Wise is uh I saw I saw the mathemat. I always see yung mathematics na ginagawa niya sa laro. Bawat-bawat rotation niya pag kung, kung talagang ano ka kung talagang sobrang galing mo sa game or alam na alam mo yung game. Kahit nga yung bawat segundo, bawat step ng karakter, alam niya na kung paano eh. Totoo 'yun. Grabe. Sobrang mathematic ng approach ni Wise. At hindi ko alam kung uh, ano yung nagda-drive sa utak niya kung math ba talaga o instincts. I guess instincts. Kasi parang, yun yung nakikita sa akin, parang nagbibilang siya sa otak niya siguro or instinctual. instinctual. But, sobrang ganda ng name na Wise kasi sobrang wise siya oh, sa wise laro. talaga. Sobra. And, um, um, isa sa mga favorite ko talaga to si Wise ever. Pero ito naman, ang um, Number one favorite, of course, for myself and so many people out there. yung, yung si Venus, eh, na hula tayo pa Sobrang sikat na. No, sa so upang <laughs> <laughs> sikat na yun. So, so, <laughs> pero ito na lang, ito na lang. Hmm. Paano niya in-approach yung uh, bago teammates? May kwento kasi na parang sabi yata ni Trike, parang na-mention ni Trike na ang hinahanap ni V ay coach, parang ganun. Pero walang mention of, uh, gets ko eh, kung bakit naghanap ng magandang magaling na coach. Everybody needs that. Pero paano niya in yung bagong teammates niya? Kasi pabago-bago din eh actually hmm. yung teammates niya. Uh what question. maturity ba yun or Hindi eh CV kasi ano, civic kasi mataas 'yung standards niya. Sobrang taas as in ang dami niyang layers. Sobrang sobrang ang dami niyang gustong ma-attain. Gusto niyang ang daming ma-fulfill sa sarili niya na para makapag-perform talaga. Alam niya 'yung gagawin, alam niya 'yung 'yung dapat gawin. Alam niya kung ano 'yung kailangan niya. Pero ang tanong, maibibigay ba yun? So those are the the those those what matters eh during the time na kung wow. paano mo katrabaho si B eh nasa sayo na yun kung paano mo yun ipo-provide if ma-provide mo yun grabe magkukumit commit yan si B si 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 B din ano yan eh napaka-selfless selfless to a point na imagine pagdating sa mga ano sa mga uh, opportunities or spotlight hindi yan hindi niya hindi niya kakamkamin yung limelight na yun eh ang lagi niyang gagawin laging sa team laging aambonan yung team laging dapat equal lahat sa team May it be commercial, may it be marketing, may it be operations, may it be the competition. talagang uh, ang iisipin ni Vijan hindi lang si Wise ang iisipin niya yung buong team paano paano wow. mahikinabang paano nila ma paano nila ma-maximize mama yung comfort yung yung saya lahat lahat nandoon kasi para sa kanya I feel like V is really matured enough na para sa kung ano man yung mga bagay na hindi pa nararanasan ng mga ka-teammates niya maranasan din nila na hindi lang dapat kay V lang naka, naka-focus kasi parang feeling ko sanay na si V sa, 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 spotlight eh to a point nabigay ko na to sa iba di ko naman kailangan to eh. ang kailangan ko lang okay kay Wise pera ulit Ayun, <laughs> ganyan, ganyan. So, yun lang isa. Saka at, at the same time, ano, uh, yung, yung, yung criteria, standards, everything na kung paano mag-isip si V, koyon uh, napatunayan ko yun uh, sa kung paano siya sabi, i-describe ni Dex. Sabi kasi ni Dex, meron talagang mata si V na hindi namin nakikita. Meron siyang nakikita na hindi namin nakikita. Laging ganun. So, sa akin, I, I've tried my best to, to see those uh, technicalities or whatever mechanics yung mga meron nun. Pero, wala eh may may ano eh may may <laughs> sampung mata ata si V eh. kasi ang galing niya talaga doon at the same time napakatalino niya kasi grabe yung utak niya sa laro yep um grabe. yun naman ano uh, unparalleled sobra um, walang makakapantay doon kahit yeah. sinong tanungin mo pag nakalaro si V para ah, best captain talaga to yep ganoon ka ah right, yes that, that is very very true and um siguro ang question na lang dito is gusto ko sabihin tanong eh para bakit ba siya magaling sa shot calling Was it because of yun, yun sa mata na yun or maturity or uh, yeah what what made Para sa akin it's a combination of all of the factors involved. Eh, hindi man natin ma-define lahat pero kasi na-empower talaga si B. Hindi lang naman to dahil uh, naturally naging captain siya. Pero it's a collective uh, uh it's an agreement to, mm. to, to to all of the sa, sa team mismo na parang okay ikaw yung captain namin. Ma'am ikaw to. Yeah. Ikaw talaga to. Susundin ka talaga namin. Kaya ayun yung part na parang sa kanya, syempre, uh, it's a responsibility. It's an obligation na talagang, okay, sige, naniniwala kayo sa akin, tara. Ganun, ganun, ganun ka, ganun ka, simple ko lang siya sasabihin. Kasi during the time na talagang uh, kung paano ko nakasama yung buong team, wala eh, grabe yung respeto. grabe, sobrang grabe yung respeto. Yeah. Were you... Were you intimidated at all? But, in, Uh good question. Actually sasabihin ko sana hindi, pero every time na we have a uh, one-on-one coaching with me, Yes, I got intimidated. May na, may mga na. moments na, na intimidated ako kasi there are a lot of layers na kailangan mo i-break kay V para yep. lang makilala mo siya, para lang uh, masabi mo na okay, close tayo. Pero yung closeness ba natin is something close na super close talaga. Hindi. Talaga ang daming layers ni B. Marami siyang, marami kang dapat i -ano sa kanya, i-break sa kanya para mapagkatiwalaan kanya and at the same time maging effective yung relationship niyo. Wow. Grabe, no? Di Grabe. Ka... <laughs> <laughs> Pero I, ako personally, idol, ever since saya, kaya sobrang saya, hindi ako nagdalawang isip nung no, no sa Onyx kasi idol ko tumatay. Pero syempre, di ko sinasabi sa atin. Uh -huh. Kailangan medyo low-key-low-key low lang. Ganun. But, That's it. Um, real quick, let's run through all the other P uh, people kasi feeling ko important din sila. Yeah. Diyan si Eson. How important was Eson even nung nagbalik siya sa six-man? Actually, uh, season 8 and M3, crucial si Eson dun kasi marami siyang input. Yeah. Input na kung saan, uh, hindi basta-basta maiisip ng nila Dex, nila Bon. And ano talaga siya, a perspective na we we need to ayun yung mga part na yun. Yung mga, marami siyang mga input na talaga hindi namin nakikita, hindi nakikita ni Lavi, hindi nakikita ng team, hindi nakikita ng mga coaches. To a point na akala mo gaganon-ganon lang si Eson. Mapapansin niyo yun sa mga, sa mga uh, clips sa M3. Ang dami niyang mga sabi. di ba? And ang pinaka most important part dito is season 10. Season 10 where yung input ni ni Eson, doon talaga nag-evolve yung strategy ng team. Wow! So, ganon kabigat yung kung anong meron kay Eson na, na so far, parang feeling ko underrated eh. Talagang yeah. hindi lang napapansin o hindi na Kasi si Eson, Mahal yung personality niya, <laughs> parang alam mo yung kwela lang. Oh, okay, eh. Pero grabe, grabe siya mag-isip. Yeah. Grabe yung mga input niya. Tatahitahimik lang yan, pero grabe on na. Point. Dami niyang, hindi lang on point eh. As in talagang, doon mo marirealize na bakit ngayon mo lang sinabi o bakit, sin bakit ano, bakit mo lang lang yan? Yan, but, yan? Yung mga ganun, parang ang daming eureka moments na parang, manggagaling pa kay Eson na dapat wow. i-expect mo siya. Pwedeng dapat si V nakaisip, dapat si Dex nakaisip, si Bon. So, talaga napaka sobrang important. Kung baga, there's no, you cannot spell blacklist without ESO. <laughs> yun na lang. Diba? Grabe, kung, may, kung, kung Mobile Legends, ESO eh, din, may blacklist din. Yeah. Grabe. Yeah. ko talaga nung ano, back in 2019, no, six months si Eson sa si Signal, I was uh, fortunately part of, of Signal din as a coach gumagawa ako ng parang directory ng mga ano eh. Nag-collect ako ng mga stats. So, nung bakit back in 2019, sinama lang ko ng i categorize sa mga heroes okay. na parang ito, mga taas, wave clear, ganyan, ganyan. Okay. Siya lang yung sumasagot sa akin. Diba? so, <laughs> it was a group effort. Siya lang yung sumasagot. Tapos parang yung mga ibang tao, oh, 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 And unexpectedly, <laughs> di mo kakalaan ka Eson pa manggagaling. Exactly, sa sobrang exactly. kuwela niya. Oh, di ba? so, grabe, like, grabe si Eson. Yep. Woo! Um, Dexter. Uh, I, I, think across of, of our interview, ang um, pinaka-notable sa akin, siyempre yung stats ni Dexter. Mm -hmm. At alam na natin yan. Pas na usapang stats, master yan si Dexter. What else does Dexter bring to the table? Very funny, ball? ah. Pero, ah, uh, so, sorry. Pero ang una-una ko naisip kay Dexter aside sa numbers, is he is the most sensitive Person. Whoa! No wow. way! Paka-sensitive niya ni Dex. Sobrang sensitive. What? To a point na talagang Uh, tatahimik na lang yan kapag na-hurt na. Parang ganyan. Parang, kasi, no way. kasi ano eh, di ba puro batay nasa, ano, nasa, nasa team sa lagi yung ano sa lagi yung parang uh, topic or na topic sorry subject for for kung paano paano sa imbunot lagi ah yan <laughs> lagi so pa, pag naging sensitive na tatahimik na lang yan tapos funny enough parang yung pagiging gano'n niya bigla matatawa na lang din siya kasi parang okay parang napaka seryoso ng ng team sabay bigla may mga ganung funny moments kung parang parang nag Binibigyan talaga ng pagkakataon o tadhana na okay, ganun talaga yung dynamics ng team. And yung being helpful, kasi kapag di, di, ko na kaya, pag di na kaya ni Bon, boses na detect si maririnig mo. Yo, know, sasalo, niya mm. talaga. Whatever it is na parang frustrated 'yan. Pag frustrated 'yan kasi alam mo, alam niya kaya ng team eh. Pero bakit hindi nagawa? Ipi-pinpoint niya 'yan isa-isa. ipi niya na yun, malimoto malimoto mali mo to, mali mo to, mali mm. mo to, mali mo to. Ganun yep. talaga si Dex. Ayun yung pina para sa akin talaga ano, uh, mawala yung isa, sa sa roster ng kung ano yung prime days nila kung saan nanalo talagang hindi mo masasabing uh, mananalo pa sila noon si, Dex grabe rin yung ano yung part kung paano niya i-push yung data niya paano niya i-push na paano dapat isipin kung, oh sige maniniwala ako mm -hmm. sa iyo subjectively maniniwala ako sa iyo objectively kasi ito yung numbers right. alam niya rin paano paano i-weigh yung part na ah uh, de, ano to, uh, kahit dehado ka sa lane na ito pipili ng hero mo pero kung nakikita niya mismo sa player na talagang kayang-kaya kaya niya to sige uh, i-step uh, down ko yung data ko bibigay ko sa iyo to kasi grabe kitang kita sa ano ganun, ganun yung mata ni Dex ganun, siya, ganun, ganun mo may kita na every time na kahit di ano, Kahit di finals kahit di pressure game kahit regular season lang may kita mo si Dex na ganun tapos ma yung yun sa wow. niya is because of the high expectations high standards niya sa mga execution sa na dapat nagagawa ng mga players Whew, that's so intense sobra sobra kaya so isipin intense. mo ano nakaka-pressure sa blacklist kapag ganun na yung mga quality ng taong kasama mo kaya dapat talaga ma-way ma mo rin na okay hindi dapat sobra hindi dapat kulang dapat talagang again yeah. ay lagi ko nga sinasabi umay na umay na sila dito iba yung god mode ng isa sa god mode ng lima laging ganun or ng walo. Or, or ng walo. <laughs> Lahat na. Sige. <laughs> yeah. Which brings me to the last two people. Um, it's mo naman kay MTB when he comes in ata uh, um, ako naman on a uh, observant, observer's point of view. doesn't may make sense talaga na ako sa MTB because of his content and the knowledge that he has. But ang um, napansin ko sa kanya, siya yung, I mean, observation na to, siya yung soft-spoken pa kumpara sa isang team. Hanggang sa pro proba, ganun siya. Tsaka, by the way, ha, sinabi mo ito mismo, ang hirap pumasok sa blacklist kasi ang taas ng expectation sa lahat. MTB came in nung mataas na huge uh -oh, so standard. Good. So paano siya nag-blend in doon or paano niyo ginawang mag-blend in siya? Grabe observation mo doon ah. Hmm. Uh, ah, nagkataon lang kasi na si Bon sa Keds. Si ah, uh, when it comes to I guess uh, analysis of the game, there was this guy, no one. Si Master De Basics na parang na figure out niya parang paano ba ibibreak break yung code ng blacklist. yung may mga YouTube siya na ganoon. Right. And sobrang agreeing agree si 'bon' sa kasi Dex sa mga analysis ni Master the Basics. To a right. point na si Bon mismo nag-initiate na, "Oy, why not get this guy?" Para lang uh, if ever na kailangan pa natin ng more heads to to really strategize parang ganyan. And evidently, naging sobrang integral. Especially nung M3, yep. grabe yung ano contributions niya. Yep. Grabe yung part na kahit di kami kasali doon, kasi kami dalawa ni MTB nasa discord eh. Grabe. And yung sacrifice na ginawa ni, ni MTB for himself, para lang talaga mag-perform yung team. Right. Uh, that's from uh, uh, MPLI M3, uh, season 9, 10, 11 and then yep. 12. Uh, this 12. So para para sa akin ano, uh, si MTV na yung akala mo uh, soft. Yep. Pero hindi, as in mahikipaglaban yan sa ano niya, sa point niya. Hindi niya pipigilan, hindi niya titigilan yung yung part na kung alam niya tama to. Tama dapat to paano nyo, paano nyo dapat tingnan, papaano nyo sa'yo, papakita niya talaga sa'yo. Kaya talagang, right. well, I guess, master the basics nga. Yeah. You know? Parang feeling ko yun yung masabi ko kay MTB and one of the humble uh, person that I know in the industry talagang si MTB. So, yeah. sobrang tangka doon. di mo may, expect yeah. na, ano, uh -huh. na <laughs> gentle giant. Oh, gentle giant talaga. Uh, -huh. but, uh, yeah, so how, was it difficult for him to, hindi ba siya na-intimidate agad or Um how did you? sa sa maturity ni ni MTB? Uh, hindi mo na hindi parang hindi niya hindi, hindi na sa hindi na sa wala na sa vocabulary niya yung ma maiintimidate. Eh. Okay. Kasi alam niya paano makisama. Yep. And okay. he, he has the brains to prove it. Sobra, yep. sobra. Grabe. Bonchan Ang pinakahuling bagusapan usapan. And you mentioned na siya yung nagsabi na ipasok si MTB. Mm -hmm. Siya yung nagdevelop kay Kyrie and you mentioned yourself na <clears throat> Si na um, blacklist ay uh, sanay din sa mga discoveries, yung mga parang rising mm -hmm. Eto yung main trait ni Bonjan for me ay for talent top sobra. notch sobra kasi yung bataan boys nga na sinasabi nila di ba? pero sa akin naman sabi ko kay Bon sa yung soft spoken no way sa talaga yung soft spoken siya yung part na kung saan uh, hindi niya ipipilit sa <laughs> Pero sasabihin niya sa iyo kung anong puto niya, kung paano niya nakamap yung ganun. And at the same time, uh, since siya yung head coach, wala siyang pakialam. Sige, mahikinig siya sa sasabihin mo. Pero ang gagawin niya pa rin, magugulat ka na lang. Next thing you know, ay puta, idea to ni, ano, ah, ni uh, Bona. And eventually, mag-work. Sobra. And yun din yung part na maganda kay kay uh, kay, kay Bon kasi tinitignan niya rin sa mata kagad. Ka kung talagang okay, ano ba talaga to? Uh, sure ka ba talaga sa gagamitin mo? Sure ka ba talaga sa lahat ng sa lahat ng uh, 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 possibilities if ever manalo-matalo ganyan. Ang galing niya doon kasi you only have 2 to 3 seconds to identify if the person's really good at it. If the person really decides if ever talagang ito na yun. Sobrang hmm. galing niya doon. Imagine hindi lahat ng tao kaya yun makapag-decide 2 to 3 seconds and you're the person to decide yep. para talagang yun yung gagamitin niya. So para sa akin, sobrang gamit na gamit sobrang gamit na gamit si Bond sa ganong skill set niya. Na for me, syempre, hindi na yung nakikita ng mga tao. Eh. Yep. Diba? Lalo na pag di nyo kilala si Bond, parang minsan sa babas kapag mga draft issues, diba? Pero <laughs> para, it doesn't matter sa kanya. Parang yeah. talaga, eto yan eh. May mga, pagtapos tapos kung talo sa draft, ano na yan, i-explain niya talaga yun. Hindi yun something na parang okay, tahimik ako. Hindi. Uh, hindi siya sa sad boy. Yan. kumbaga. hindi. hindi, <laughs> Kumbaga, move on kagad ka yan. Tapos, i-check niya agad yung mga possibilities. alin nangyari? Mag-a-adjust kagad yan. Ganon daron wow. kalupit yung yung dynamics ng tatlo. For the coaches. Para kayung parang, kayun, parang nakadraft na. Nay parang parang ano, heroes din na kanya-kanyang kinakompliment. Ay, grabe, grabe. Nakakatuwa <laughs> kasi uh, kahit pa may laban na, alam mo na ako sino man nanalo, yung tatlo nag-uusap na. Ganun uh... nakaka-ganun ka ready. Kumbaga parang ala, grabe na grabe naman to. Parang stand alone na to kahit iwanan mo na, ito na talaga sila. Wow. Sobra, wala sila talaga. And that people is part of the reason kung bakit dominant ang Blacklist International. Mm -hmm. dami kong natutunan dito, boss. Pero, sa ngayon kasi, um, before, uh, before we uh, close this uh, podcast na sobrang na-enjoy ko, ang Blacklist sa ngayon, estado nila ngayon ay shaky. Mm -hmm. uh, I'm not sure kung uh, up until dito sa time ng broadcast ay um, mayroon But, meron ba message dun sa, kay VYs o kay kahit hindi sa part ng blacklist, sa blacklist mismo, kina Edward, yan, kina Oheb. Ano ba nga? Uh, uh, wala, what hindi words? kasi, ako, hindi kasi ako particularly nanonood ngayon kasi nga, uh, sa time ko, manood man ako, parang hindi ko ma-absorb. Kumbaga, yes, uh, uh, by, by supporting them, Siyempre, kahit, kahit pa paano, aware, magiging aware ako kasi unintentionally, there will be people na mag-chat sa akin, mag, mag magbabalita sa akin. Uy, blacklist, blah, blah, blah. Eh, syempre, parang sa akin, ang tagal ko ng ano eh, ang tagal ko ng wala sa scene. Yep. So, parang feeling ko naman, ang hirap, ang hirap mag-provide mag, mag -provide kagad na kung ano yung mga pwedeng sabihin, eh, hindi ko naman alam yung nangyayari sa loob. Pero so far, sa kung ano man yung alam ko ngayon, ah uh, parang, say for example, kay kay VY, sige, parang feeling ko it's the right decision naman na. Kasi I had this spectrum before na sinasabi ko sa kanila, season 7 pa lang, na parang anong gusto nyo mangyari? Highly commercialized kayo, highly competitive kayo. So ngayon, tapos na sila sa highly competitive. Doon na sila sa highly commercialized. Get whatever, uh, uh, maximize nyo lahat ng kaya nyo uh, i-maximize pagdating sa brand nyo. Kayo na yan, sa inyo hmm. na yan. Pagdating naman kila Edward uh, Haji Kiel or sa kung sino man yun nasa roster ng blacklist ngayon, parang feeling ko naman ano lang, uh, you, just have, you just have to go back sa mga napagdaanan natin. Ano ba yung parang feeling yung magagamit nyo sa part ng habang nandito, na habang, habang na-experience nyo pa yung Rada Effect? Ano ba yung, <laughs> ano ba yung mga part na pwedeng namimiss nyo na, na pwedeng magagamit nyo pa pala sa, sa, sa current state nyo ngayon? Kasi para sa akin, whatever we did for the past three years, yun na yun eh. You just have to recycle, I guess. And if ever na may kailangan i-innovate doon or kailangan i-redefine doon, do it. Kasi kung ano yung sitwasyon dati, possibly iba na yung sitwasyon ngayon. Pero the principles, the approaches, anything na nandun is still the same. Yun lang din naman yung ginamit ko sa, sa, sa <laughs> almost one decade sa BPO. Eh. Bakit siya naging effective sa esports? Diba? Yeah. So parang feeling ko yun you, you just have to remind yourself what are those things? Yeah. Important things, significant things right now na nagma-matter na i-apply niyo na lang sa season 12. Yeah. So essentially, master the basics. Yina-inend. <laughs> agree, uh. agree, agree. Yeah. Okay. Uh, what's the future for Boss sa ngayon? Um, ano ba talagang totally break muna sa esports? Oo, oh, mamamalimos na lang muna ako. Hindi, <laughs> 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 ano lang, syempre, uh, so far parang I just have to uh, wait and parang check for the right timing siguro for whatever opportunities. Pero so far right now, I'm enjoying my time. I'm enjoying uh, the things that I'm working it right now. So, parang feeling ko naman, ano, uh, hindi ko pa nami-miss yung esports. Pero eventually, parang uh, nandun naman na siguro yung success. Nandun yung milestones eh, ba? Diba? Yeah. Nandun din yung part na parang uh, pwede, pwede ko pang ma-contribute. So, uh, if ever na siguro may magka-interest, why not? Let's, let's do, uh, uh, you yeah. know, a negotiation siguro, whatever na kanong kailangan niyo. Okay lang sa akin. I'm open for it. No. Thank you so much, Boss Rada. And uh, sa lahat ng mga in-impart mong mga messages dito at sa lahat ng mga pro teams na nakakarinig ngayon, ito na, may, blueprint, may konting blueprint na kayo kung paano mag, magpalupit. Mag, pero But, thank you. Uh, I believe so far this has been like a plan for two months na, Diba ba? Uh, no, I mean, ano pa lang. Uh, gusto Bali pa lang eh. Bali pa lang, oh. parang ang dami na natin mga chat na oh. talagang talaga sobrang tagal din gap, yeah. na parang di tayo nagkahatag po kasi. Uh -oh. so, grabe parang ito pala yung mga, ito yung na ko sa yeah. ganito. Thank you so much. Thank you. Thank Let's you. end it with a beautiful question. What makes a great player for you? blanca po bigla, so, He's a great player. parang parang feeling ko ano, willing to do anything, uh, basa sa career mo, uh, yun lang. Willi parang parang there's there's parang there's no way na you will not do anything for your career, being uh, the best actually, being the best player. I believe. Uh, uh, tingnan nyo na lang yung uh, kung anong merong meron kay V and kay Wise. Kasi since season 4 ba sila? Mm. Diba? Yun na yung gusto nilang mangyari. So, uh, kung ano yung character nila, ano yung upbringing nila, ano yung culture nila, you just have to look at them. Because they're the best example of how to be not only good, but the best player sa sa kahit anong larangan pa yan. Wow. Rewise though. <laughs> <laughs> Thank you so much, Masrada. Uh, and ewan ko siguro next uh, in a year or so ba mag-usap ulit tayo ba oh, magkaroon ng kung ano man we don't know what the future holds but for now thank you so much for all of the messages na binigay mo ipart mo sa amin that's Boss Rada from x uh, ex Blacklist International ang uh, taga-mold ng champions Iceman <laughs> thank you thank you thank you bye bye <laughs>